Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
nagbebenbangan kayo, expression niya lang pala yun. Expression lang. Ah, Ang ikli naman! Ang ikli! Kasi huwag mo na tayo tumawa. Ulit. Yung sa camera, hindi kami titingin. Hindi kami titingin. Yung mahal kita. Nahiya na tuloy ako. Hindi. Para sa Chino Pops to. Di ba Go. ganun yun? Yung parang, sarap mo, mahal kita. Di ba? Dali sabihin. Hindi, totoo. Hello guys! Ito pa rin po si Tanya Chinita at ito ang podcast na napakaraming mali ulit. Hindi, wag mo na ikat. Kasama yon. Alam niyo po ba, may honest confession. Sa tinagal-tagal nito, na half a year na hindi ko pa memorize ko yung lahat ng sinabi ng ex ko, memorize ko pa rin yung mga promises na pa ako. Pero ito hindi ko ma-memorize. Sorry na. Ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Grabe, ito na nga. Pagbibigyan ko na ang mga Chino Pops. Yung kasama natin ngayon ay heartthrob ng Love Radio, heartthrob ng social media. Mamaya na natin alamin kung bakit. Please welcome Kevin C. aka Kim Chino! Grabe naman to! I made it! You made it! Alam mo, akala ko hindi na ito matuloy. Oo, dude. Pero kasi na-invite ko na siya before kaya alam may mga unexpected circumstances. Yung unexpected na yun, mga mahal, tigyawat ko yun dito. Tagyawat. Oo, syempre bawal kaming lumabas sa camera na may charot ka naman talaga makinis to. Pero yun, thank you, dude. Thank you, dude. Alam ko for busy having ka. me. Akala ko talaga. Hindi lang ako morning person. Oo. Pero wag ka mag-alala. Ano naman to eh. Pero ano oras ka ba dumadating sa office? Alam ba kung makita ni Ma'am Nicole? Pero Ma'am the Nicole. afternoon, 1 p.m. 1 p.m. So maaga ako ng isang oras sa'yo. May utang akong isang oras sa'yo kasi mas maaga yung Ay, call naku, time mo. perahin mo na lang. Pagkain lang kaya ko sa ngayon. Pag dumating yung DF, papapaspahan ko lahat ng nag-guest ko. Ayun. Kapi lang, okay na. Grabe, ano mo palang, no? Smile mo palang Uy, ulam na. nakakahiya. Alam ko marami na, patingin nga, doon sa camera mo. Ay, sasabihin ko smile mo palang ulam na. Ang ina mo. Kahit mag-married na ako, Chino Pops pa din ako. Chino Pops! Chino Pops! Pops! Ali Pops! Sino si Kevin C? Si Kevin C. Hindi si Kim Chino. Si Kim Chino. Parang same lang din Same naman lang. sila. So hindi mo naman nilayo yung branding mo. Oo, kasi before, mahal to. Tita Okay Max. lang, okay oo. lang. Before kasi, corporate talaga ako, Tita Max. HR business partner ako ng one of the leading fast To food cut chain. you, gusto ko lang i-flex kung gaano ka katalino. Hala, nakakahiya. Oo, gusto ko lang Nag-research i-flex ka na- ata. Hindi. Yung ano mo din kasi, yung branding mo yung first impression ko sa'yo, ay ang talino naman. The fact na nasa HR ka, di ba kami, ano lang kami, sa dulo-dulo ng ropor. hindi, Pero hindi, di ba? At saka pag nagmi-meeting tayo, yung mga inputs mo talaga pinapakinggan ko. Naku, Pero uto matalino pa. ka naman talaga, di ba? Hindi lang yung impression doon, di ba? Matalino. Go, tuloy, HR. Ayun, HR business partner. So, Ano ibig sabihin nun? lahat ng problema ng empleyado sa amin binabato. Pati na rin minsan na... Lahat ng concerns yan. Oo, lahat ng concerns. Oo. Kung may nag-resign, ako rin. Kung may gumawa ng kasalanan, Okay. ako rin gagawa ng papel para masisanti. Ganun level. So kita mo lahat ng records ng empleyado mula sa kung anong edad nila hanggang sa pinakasikreto nila na bawal ilabas sa kumpanya. Oo, mga ganun. pati nga Diba? minsan yung mga file na tinatawag pag may mga... 201 files. Oo, ibig sabihin Oo. nun may mga hit mo, di ba? Oo, pati yung momol mo ng manager mo.
Naka-record yun? Oo, may ganun Hindi kasi bawal sabihin na alam nyo yun? Hindi Ala- yun bawal Eh, sabihin. syempre bawal, wala naman na ako. Oo. Pero may ganung instances Oh my God, na... nare-record yun? Oo, nare-record yung mga Halimbawa, offenses nahulay kayo, nyo. lumabas kayo sa banyo, mga ganon. Hindi nga. Oo, kapag Oh may my report, God. nandun talaga yung Tita Max. 201 file. 201 file sa mga HR people Oo. dyan. Ganon. So, may di ba HR siya? So, yung 201 file. Halimbawa, may nakalabas. Mm. May kaso ba yan against sa inyo? Oo, kapag yung HR nag-disclose ng mga information na ganun, pwede kaming kasuhan. Parang Sino sa confidential inyo? yun Siyempre, eh. marami kayo. Hindi, I mean, may investigation naman Oh, yan. Due process. ang tawag, due process. mm-mm. So kung kunwari HR, pina-HR, pwedeng ang mag-handle nun yung HR manager or yung superior na Oo, talaga, superior. vice president, ang ganon. Mm-mm. Pataas-taasan lang. Pero most of the time naman na kailangan kapag HR practitioner ka, role model, di ka nagkakamali, di ba? Oo, Mga kaya ganon. nga, kaya yung impression ko sa iyo, di ba? Hindi ka nagkakamali. Parang Hindi. Diyos ka na. Papuntang Diyos ka Uy, na. ako lang to Pamangkin lang kami ng Diyos, ikaw anak. Ako lang to Oo. May tanong ako. Mm. Magbigay ka, since wala ka naman na doon, magbigay ka ng isang, bukod doon sa Momol, na grabeng na-record mo sa 201 file ng isang empleyado. Ano pa yung Oo, pinaka-grabe? Uy, meron grabe, na. Ito totoo to Hindi ko na lang sasabihin yung company. Pero meron kaming kaso dati na pumunta sila sa CR. Oo, pumunta sila sa CR. Sino to? Ano yun Magka-level lang sila. Hindi walang magka-level boss. lang Oo. sila, hindi naman sila boss to employee Oo. relations. Magka-level lang sila, pareho silang rank and file. Pumunta sila sa CR, tapos doon sila nagjugjugan, nagbimbangan. Jug-jug tita. talaga. Oo, pero walang record kasi ang CCTV footage lang sa CR is technically papunta lang sa CR. Paano nalaman? Merong nag-CR din Tita Max sa boys. Tapos naririnig nila yung kalampagan. Babae lalaki naman sila. Oo, narinig ang Nagkakalampagan. chuk-chuk. Oo. Diba? Tapos minsan sinakarinig pumunta, nagsumbong. nagsumbong sa guard. Ah. Ayun. So nagkaroon ng report that time. Pinatawag ba silang dalawa? Pinatawag. Pero dinideny nila. Deny. Pero usually, di ba, kapag... Nilalagay pa rin sa record kahit na deny. Oo, Dininay. pwedeng... Hindi, allegation na yon. Kung hindi man allegation. mapatunayan, allegation, Andun na pero yun. recorded Oo, pa rin. recorded pa rin na meron kang ganitong allegation. Oh, di ba syempre kapag nasa public, iba yung excitement nila. Baka kaya nagkakalampagan Oo. na pangmalakasan. Siguro na sila, in-hit sila habang nasa opisina. Ang lamig pa naman sa office True. ng mga ganong Oo, industriya. pero may payo ako, wag pag lunch break kasi sabay-sabay kasi. Ayun na nga, Dapat mga patay na. Pag-lunch. Tapos, sumasama ka naman sa mga hearing na ganyan sa Ay, HR. oo, ako nagkakandak ng hearing. Akala ko sumasama ako sa Bemba. Sa Pwede din. Hindi. Sumasama ka sa hearing. Sa hearing, ako minsan yung facilitator ng hearing. Oo, ang talino mo talaga ganon. para i-handle mo yun. At saka the way ka magsalita sa mga meetings natin, sabi ko, alam na alam niya mag-facilitate, mag-manage ng ganong usapan ng mga admin. Tsaka maganda rin kasi Staff. kapag fruitful yung meeting, di ba? Oo, di ba? At saka yun sa'yo, data, Oo, data-driven talaga data-driven dapat. lagi. And lagi kang, hindi tayo ayon sa, kasi ganito yung nararamdaman ko eh. yung emosyon mo lang. Ikaw lagi, teka, saan ba natin kukuhanin yung data na nagsusupport dyan sa sinasabi mo? Oo, yung mga Oo. pinaglalaban nyo dapat merong support, di ba? Kunwari may gusto kang pagbabago, might as well have the data supported yes. on that goal mo. Okay, dun, yung bang pagiging Kevin C mo dati, nakatulong ba sa'yo yung mga data mong nakukuha online? Like, ito yung market ko para ma-achieve mo yung pag-trending ng mga hugot lines mo. Oo. Uy, part yun yung mga digital team din natin usually nag-pull out ng data.
So minsan talaga merong mga demographics na tinatawag. Yan. Oo, totoo. Age. Demographics, tapos kung ano yung peak time mo. Yan. Di ba? Oo. Part talaga siya ng strategizing ko. Hindi, totoo. Kasi once na nag-post siya ng mga hugot mong may tama at naka-relatable talaga, talagang nagpipik yung share, yung comments, pero lahat talaga gusto ka tsupain. Ay! Bakit na ganito? Di ba? Yung sa mga Bisa pa chino. lang, bakit nag-iinit na ako? Totoo. Kasi eto, share ko lang. Di, bago ka pumasok, Kevin C, ganyan. Syempre, stock lahat ng DJs, di ba, Kevin C? At ang best friend ko, pinapalo ka na. Ay, talaga? Oo, si Mamalay. Tapos, Ay. nagla-like siya ng mga post mo. Alam mo, kasi mahilig yun sa masarap eh. Laging topless si bakla. Topless ka kasi. Siyempre, hindi sila nakafocus sa sinasabi mo doon. Ala! Para sabihin ko sa'yo. Sayang effort ko. Oo, nakafocus sila sa smile mo at sa naked body mo. Totoo. Hindi, ano oo. yun? Marketing. Hindi, alam ko yan. Alam ko na alam mo yun. Mas alam mo yun, Ito Tita yung Max. branding mo eh, di ba? Branding niya yun eh. Kumbaga, pag may hugot, tas topless, tas killer smile, Chino Pops to, Oh, di diba? ba? Kim Chino to. Tama. Tama. Oo, para na rin yun sa mga mahal ko. Yun. Okay, next. Di ba Kevin C ka na? Bakit ka nahika? Anong meron sa Love Radio? May Kevin C ka na eh. Oo. Kasi Tita Max, talagang nag-OJT ako sa Love Radio. Kwento mo Communication yan. major ako, mga mahal. Communication major ako. Tapos, nagkaroon ako ng opportunity mag-OJT dito sa Love Radio Manila. Tapos, 8 years akong nasa corporate. Hindi talaga ako psychology. Usually kapag HR, Tita Max, psychology graduate. Correct. Nagkaroon lang ako ng opportunity noon para umangat sa corporate ladder sa pamamagitan ng HR practice. O yun nga, nag-HR ako. Supervisor, naging business Okay. partner, tapos kailangan ko ng malaki-laking sweldo. Tapos as time goes by, parang mga 8 years ako nag-HR, doon ko na-realize na medyo meron naman akong ipon, why not try ko naman or i-risk ko naman yung leap of faith ko or career Yep. ko sa passion ko talaga. Mm-mm. Kaya ako nag-communication major ay gusto kong mag-radio DJ. So papunta doon. Alam mo na papunta doon talaga. Alam mo. Alam ko By na. heart. Oo, Oo. yung parang meron kasing ganun, Tita Max. Ano yung year ka nag-OJT sa Love Radio? Hindi pa alam ng 2015 ata ako. 2015. Wala pa ako Oo. sa Love Wala ka Radio. pa sa Love nun eh. Yes pa ako, yes. Nasa yes pa siya nun. Pero, yun nga, meron kasing times dati na, o yung turning point ko, Tita Max talaga na, nagtatrabaho ako, sumisweldo ako ng okay, pero parang gumigising ka na hindi ka masaya na papasok ka ulit, nagtatrabaho ka Routinary. ulit. Grabe na yung stress kasi Oo. nga, grabe rin naman Inuuwi ba ang talaga. trabaho ng HR? Oo, Tita naiuwi. Max. Talaga, kahit Saturday, Sunday, madaling araw. Ay, shit. On call? May pumasok na magnanakaw sa store. On Anong call? gagawin namin, Sir Kevin? Wow! As a guard ka na rin. As a guard. Grabe, sa'yo kinoconsult yun. Oh, ganun. Grabe. O, diba? Paano ka, matalino ka talaga doon para yung magnanakaw isipin pa paano Oo, gagawin, diba? imagine yung may security guard na yung Oo. tatawag. At ang mga ano ko noon, Tita Max, ang mga branches ko noon, Cagayan de Oro. Tapos Pamindanao ka na. Tugigaraw magsusumbong sa akin. Ay, Oh. punta ako dyan. Ano, lipad ako? Totoo. Hindi, gusto nila talaga ng abiso kung anong dapat Hindi, gawin. they look up to you kasi. Oo, and they siguro trust yun din. you. They trust me. Kaya mahilig Yung din talaga ako judgment. sa trust. Trust ka? Hindi sa labas? Hindi, wala pang ipon. Ang tatago yun doon. Sino si Kevin? Sinong bata siya? Noong bata, si Chino Pops. Si Kevin C. Bata pa lang, na ako Tita Max. Malibog daw. Sabi Ano ng malibog? audience. Sabi ng audience. Hindi malibog. Bata pa lang maipon na ako sa pera. Mm. May alkansya ako dati, Tita Max.
Oo. Lalagay ko doon yung baon kong 20 pesos, tapos hanggang mag 100 yun. Tapos ang ginagawa ko para hindi ako gumagastos kapag magre-recess, nakikipagkaibigan ako sa mayaman. PR skills talaga, Oo, no? PR talaga. Alam mo naman kapag mayaman yung kaklase mo may pencil case na di gano'n. Ay, may correct. sharpener na di ikot, pencil case na second floor, di ba? Correct. Yun, nakakatipid si Kevin So, sila. nakikishare ka o binibigyan ka? Minsan binibigyan, minsan ayaw naman talaga nila nung baon nilang kanin. Ako na lang, di ba? Oo. Tapos lalagay ko yung pera ko sa alkansya, ganon. So matipid ako nung bata pa lang. Hanggang ngayon yung tipid na yan, dala-dala mo. Kasi generous ka eh. Generous ako sa mga taong special sa akin, Ayan. sa mahal Sa mga ko. may yan. bilang sa buhay mo, may Oo, value. yung may bilang, may Totoo, ambag, may correct. katalinuhang taglay. Correct. Gusto ko rin talaga ng Mga mahal mo. nagagrow ako. Oo. Si Tita Max, birthday. Oo, di ko yan binadala niya ako ng tinitipid. blue na flower. At nagmamarka yun sa akin. Alam mo kasi, dude, yung pagbibigay, energy yan eh. Once nagbibigay ka sa tao, ibig sabihin may value sila sa buhay mo talaga, Totoo, diba? totoo yun. Totoo. Kasi kapag walang value, ba't ka mag-aaksaya ng oras bumili? Oo. Magpipipindot ka dyan, madali mag-add to cart, pero yung energy and pera. So, generous ka. Generous nga ako kapag mahal ko yung tao or special. Oo. Kasi nung, ma-share ko lang din. Ma-share ko lang din mga mahal. Kasi nung bago akong DJ, si Tita Max ang nagtuturo sa akin ng mga pindot-pindot. So tumatatak sa akin yun. Tapos naalala ko pa dati, mahal, nung bago ako. Ako kasi mahilig ako sa pabango. Na-disclose Correct. ba dito yun? Oo naman, Hindi ka- alam naman Ayun na nila. nga. So mahilig ako sa pabango, mahal. Talagang 20 ang mga fragrances ko. Tapos Mamahalin. gusto ko iba-iba, depende sa mood ko. Tapos nung bago-bago ako, meron kaming recording room. Doon tumatambay si Tita Max. Ako wala akong mapuntahan. Sabi niya, turuan kita ng mga gagawin ganito, practicein mo dito. Tapos tinitiis niya lang pala yung pabango. Oo, kasi ano naman yun eh. Hindi naman sa, ayoko rin maka-offend kasi. Kumbaga, ako na lang mag-a-adjust. Parang gano'n. Nahihiya ako kasi. Oo, imagine ninyo mga mahal, yung mga pabango ko yun, pang malakasan yun, ang dami ko nang napapol Pag-uwi ko nga, doon. Si Tita Max hindi. nag-nebulizer ako pag-uwi. Hindi, charot lang. Eme lang. Inas mo Meron talaga. talaga sensitivity Oo. sa pang-amoy si Tita Max. Oo. Kaya kayo dyan, yung mga nagpaplanong jowain to, ha? Sinasabi Tandaan ko nyo. na yan, bawal magpabango. Bawal Oo. magpabango. Pero thank you, dude, nag-adjust siya ka. Tsaka yung Oo. flower. Thank you talaga kasi, Scentless. walang scent, 'di ba? Correct. Tapos yun, balik sa tinuturoan kita, naalala ko nun, kung bakit kita, kasi hindi naman lahat ng tao parang willing kang turuan. Parang ikaw kasi parang, ano to, grounded siya na tao, humble and willing to learn. Yun yung masarap na turuan na rin nag-a-adjust. Oo, Wala tsaka naman ako nagtitake pinapatamaan notes dito. pa. Oy, cut nyo. Hindi, ganun. Di ba may mga ganun tayong, ganun tayo sa iba't ibang Hindi, marami ka na rin kasi nakatrabaho. Oo. So, At saka hindi lang sa definitely. trabaho, in life in general, di ba? Yung mga tao talagang mahirap. Ang pa-plastic ng dalawa. Hindi, unang banding kasi natin, dude, bago yung turo-turo na yan, tingin ko nauna tayo sa team building eh. Team building. Doon na-develop yung, sabi ko, okay, to na tao na to. Oo, di ba? Parang may mga nagda-doubt sa kakayanan ng isang tao pero tayong dalawa. Sige, dude, di ba? Oo, Di ba correct, nagtitiwala ka? correct, Go natin, correct. push natin na siya yung Tsaka ma-assign inaangat dito. kita doon eh. Para papuntang Diyos ka na talaga. Inaangat kita doon para ma-feel mo na you belong. Na okay tong group na to, wala kang dapat pigilang damdamin. Oo, ikaw Ganun. bahala. Oo, Yung parang kaya mo yan. pinaparamdam ni Tita Max. Tsaka ng team talaga ng Love Radio team na. Pinagkakatiwalaan ka. Natama rin yung decision ko Yes. na sa team na to. Yes. Ah! Tama talaga yung decision mo, yung decision namin, di ba? Ay, alam mo ba, Tita Max? Go. Ito, balita ko Dati, mahal kasi, ang dahilan kung bakit ako, ang dahilan kung bakit ako nag-audition ay nakita ko yung posting nila Tita Max. Yung Sugar audition. Daddy. Oo, And then, pero ganon. din pala talaga ng radio DJ. Oo nga. So nabanggit nila, Tita Max, ngayon natin klaruhin na Ano hindi yun? ako ang iyong pinili nun. Parang meron. Oo, sige. Ako naman lagi
lagi ko naman sinasabi nun eh. Hindi ako yung lahat kami pwedeng mag-screen. Sino yung abutan na DJ. Tama. So, ang pumasok na sa akin nun kasi siya. So, syempre, na-screen Nagkaroon ko ng siya. bias. Oo. Ang na-screen ko, isa sa na-screen ko sa best sa mga na-screen ko siya. Hindi kita na-screen eh. Hindi ko nga naabutan. Si Diego sa'yo eh, tama. Si Robin Si pa nun. Robin. Robin Ang Conyo. napili ko, nakalimutan ko na yun, baby boy. Baby! Ay, lang to. Baby boy. Kasi, oo, yun. Naalala nyo? Oo. Ayun. Sinabi ko rin yun sa'yo eh, di ba? Na hindi ko napili. Pero buti na lang talaga. Pero ang dami nag-audition nun Ang kasi dami, dati. ang dami. Ginalingan ko lang talaga. Ako lang yung pumorma nung. Hindi mo kasi ako nakita nun ata. Oo, kasi yung forma dun na pang final boss. Kevin final boss. Na para bang ako tagapagmana ng mga company oo. namin. At saka, we heard a lot, Tagalog na lang. Ang dami kong naririnig na good review. Wow, Lazada yarn. Good review. 5 stars ka talaga. So, di sabi ko, syempre, kung tiwala ako sa judgment ni Ma'am Nicole, syempre, di go, girl. Oo, yun nga. At saka Ayun. dahil lang sa social media ka na, alam naming entertaining ka and engaging ka. Parang plus factor din. Pero dati, mga mahal, tsaka Tita Max, nung nag-audition ako, hindi ko nilagay sa credentials ko yung... Na ikaw si Kevin C. Hindi ko nilagay yung credentials ko as content creator. Gusto ko sanang matanggap bilang dun. As a tao. As a talent. Yung kung ano lang kaya kong ibigay, communication Aww. skills, ad-lib. Hindi ko Pero nilagay. bakit namin nalaman? Hindi, nalaman in-stock din na ni eventually. Mama Nicole. In-stock na syempre, nila. Ma'am Nicole yan. Ayun, doon niya lang nalaman. Actually, happy ka? Super. Happy ako. Tsaka sa team na What's to. your 5-year plan? In-HR ako. Hindi, syempre, may goal ka in 3 years, 5 years, 10 years. Nakikita mo ba yung sarili mo nasa Love Radio ka pa rin? Oo, dito pa rin. Kung nandito ka pa. Wow! Bababa ako sa RH. Baba dito. Hindi, nariniwala ako dito pa yan si Tita Wax. oo, Hanggang andito. mag-65, Hanggat may makikita. kada clinic at nababanat ang buka, sa Love Radio tayo, igaganito ko yan. Di ba, ma? Kaya. Oo. Hanggat may Chino Pops! Chino No, Pops! Pops! Chino Pops! Chino! May sumulat sa'yo. Alas, totoo ba yan? Tawag dito, Tita Max Confession. Uy, mahilig ako sa mga sulat-sulat. Go. Totoo. Uy, wait lang pala dun sa mga interview, sa mga hugot mo. Kasi very relatable siya. At saka nakikita ko sinishare talaga ng mga friends ko sa Facebook, nakaka-relate siya. Bukod dun sa half-naked body mo. Naranasan mo ba yun? Kasi para makahugot ka ng ganun eh. Okay. So, ayoko na maging hipokrito, no? Hindi lahat ng mga content ko or yung mga knowledge ko sa relationship ay naranasan ko. Meron dong mga tendency na nagiging inspo ko yung relasyon ng iba, yung memes, yung mga kanta. So doon ako humuhugot. Okay. Pero most of them din naman naranasan ko maging option, naranasan kong ipagpalit ako, Yung naranasan kong situationship. bare minimum, walang label, situationship. Naranasan ko rin naman yun. Ayun. Sinusulat mo ba yun bago mo Ad-lib i-content? yun, Tita Ad-lib Max. talaga. Yeah, Ang ad-lib. galing nga talaga, ma. Kasi mahirap Galing mo, kapag dude. word per word. Halata eh. Mahalata Walang ang emosyon pag-word, eh, no? word per word. So, kailangan mo mong namnamin. Oo, tsaka nakaka-fulfill din Tsaka kapag yung room, template mo yung room. Room mo yun. Room ko yan. Room mo yun. Yung mga kasabit-sabit na bag. Ah, well. Pakita nyo dito. Oo. Diba? So, room mo yun. Room lang kasi maganda yung lighting doon. Kasi ang laging umpisa mo, ang sa akin lang. ang akin lang naman. Ayan, ang akin lang naman. Yan. Ang akin lang naman. O, diba? Follower ako. As a follower. Akin lang naman. Ang akin lang naman. Ano? Ang akin lang naman, kung jojowain nyo si Tita Max, dapat mayaman kayo. Totoo naman. Dax, Alam and at nga the nam- same time, Totoo. afam na. Totoo, hindi na para Thank you, dude, for the support. Eto na nga, Tita Max Confession. Confession. Dear Kim Chino, Ah! mahal ko pa rin yung ex ko, kahit may asawa na siya. Ay! Kaya, nakikipagkita ako lagi. Payag naman siyang magbembang kami.
Tanong lang po. Ano ba yan? Yung title. Okay. Tanong ko lang po, Kimchi. Pipiliin niya kaya ako kapag tinuloy-tuloy ko to? Next. Kapag kasi nagsisex kami, sabi niya, mahal kita. Totoo kaya yun? Hala? And last, kapag chinat ko kaya yung asawa niya para maghiwalay sila, magagalit kaya siya? Makapal naman ang mukha niya. Love? Ay, Andrea. Andrea, Diyos ko. Andrea ka pa man din. May kilala ka bang Andrea? Hindi maraming Andrea na mabait. Oo. Meron din namang Andreang... Ganito. Oo, may Ayan. Andreang So ganyan. first question niya, dude, pipiliin niya kaya ako kapag tinuloy-tuloy ko to? Kabit ka na nga, 3 pa tanong mo sa akin. Ang galing mo talaga, Mars! Galing mo talaga, dude. Sabi niya, pipiliin. Oo, Pipiliin. kapag tinuloy. So, kumbaga, nag-a-assume siya na kapag nagbebembang kami, tuloy lang ang kanilang pagtataksil ay magkakatuluyan sila. Uy, una sa lahat, mga mahal, oy kayo kung pipiliin kayo ng tao, hindi kayo itatago. Di ba tinatago siya? Clear indication yon. Una sa- Ulitin natin, kapag mahal ka, proud na kayo, hindi ka itatago. Oo, iba kasi yung secret sa private. Di ba? Yung ginagawa sa kanya parang sinisecret siya. Pero kung pina-private ka, alam or kunwari nagkita tayo Tita Max, tanongin mo ako, single ka ba? Hindi ako single. Meron akong jowa pero hindi ko sasabihin sa'yo kung sino. Yun yung private. Pero yung sasabihin mong tinatago ka para bembangin, ay naku, paano ka pipiliin yan? Nasasarapan lang yan kapag sekreto ka pa. Totoo. Alam mo kung ba iniisip ko kasi, bakit siya hopeful? Kasi mahal niya Bayar siya sa kung anong nangyayari sa kanilang bembangan. Diba? Or pwede rin kasi Tita Max, 'di ba nga sinisecret siya, tinatago siya, mahal niya, or hindi pa siya natatrato ng tama. Kasi bare minimum yun correct, 'di ba? correct, Bare correct. minimum, mali yun na tinatago ka, may asawa, pero tapos nafo-fall ka, mahal na mahal mo. Ibig sabihin lang nun, hindi ka pa natatrato ng tama. Feeling mo yun na yung best relationship. Oo, feeling mo correct. yun na yung relationship. Ganda naman no. Nakikinig ba kayo dyan? Chino! Yo, Pops! Chino! Okay. Ang ganda nun no. Yun yung mga hindi natin naaalala sa araw-araw. Oo. Ang onti kasi girl ang option mo. Sabi ko sa'yo, damihan mo yung option mo para malaman mo na bare minimum yan. Oo, nakala mo diyan ka na makikiliti. Correct. Yan na yung masarap. Oo, yun ay sagad. Chino pa. Okay. Meron pa yan. Next question. Kapag nagsisex kami, sabi niya, mahal kita. Totoo ba yun? Ay naku, Diyos ko, ang daling sabihin ng mahal kita pero ang hirap patunayan, di ba? Kapag sinabing mahal, ang daling sabihin, pwedeng mahal kita. Ikaw nga tinatawag ko mahal. Hindi totoo. Hindi, mahal ko naman talaga yung mga Chino Pops. Pero kapag sinabihan kayo ng isang tao, walang relationship, walang label ng mahal kita, naku, huwag kayo agad maniniwala. Kasi ang daling sabihin ng mga salita pero ang hirap patunayan at ang hirap gawin. Di ba? Pwedeng nagbebembangan kayo, expression niya lang pala yun. Expression lang. Ang ikli naman! Ang ikli! Kasi huwag mo na tayo tumawa. Ulit. Yung sa camera, hindi kami titingin. Hindi kami titingin. Yung mahal kita. Nahiya na tuloy ako. Hindi. Para sa Chino Pops to. Di ba Go. ganun yun? Yung parang, sarap mo, Andrea, mahal kita. Di ba? Dali sabihin. Hindi, totoo. Kapag andun kay, extreme kasing emotion Oo, So, inhit. in-hit kayo, napapasabi ka ng mahal kita. Oo, diba? ganun Kayo ba lang yun. napapasabi ba kayo ng mahal kita in bed? Oo. Ang sarap akong correct. Sino mo na si Andrea pa? Kundi si Andre na yan. Nagpa-flash ba? Sinasabi ko ba yun? Tang ina, swerte niya naman. Pag, Oo, or pwede rin kasi, Tita Max, isa pa, love language mo yung words of affirmation. Factor din kasi ang love language. Kaya yung mga dyan, yung marurupok,
naku, dapat i-guard nyo yung sarili nyo sa mga love languages, lalo na yung mga maling tao. Oo. Ang galing mambola niyan, di ba? Yung mga dila niyan na pagkadulas-dulas, pagkatamis-tamis, di ba? Oo, meron Tita may mga Max? taong magaling i-research mo na yung love language mo tapos yun yung huhulihin nila para Oo, ma-fall ka. pwede no? silang mag-research para Oo. matikman ka. Totoo, 'di ba? At saka tinan mo, the fact na nahuhook ka, tinatanong mo sa amin kung totoong mahal ka, ibig sabihin nahook ka dun sa Oo, mahal ka. hinahanap-hanap mo. Di ba? Hinahanap-hanap mo na para bang Mahal kita. kailangan ito na yung phrases mo kapag binabarurot mo. Ama, I love you too. Kasi pagtapos ba, masarap ba sabihin yun? Aftercare. May aftercare. Oo, Pag may aftercare ba, mahal? Uy, oo, factor din yun na doon mo kasi at the end of the day, kapag tapos na kayo, pagod ka na eh. Pero yung thoughtfulness mo na parang bigyan mo punas ng ka. towel. Ah? Chino Pass! Hindi tama, no? Hindi, ewan ko sa'yo, Tita Max. Hindi, sa akin importante siya. Kasi Di ba? parang parausang ka lang talaga kanya-kanya after. Oo, It's not dapat love may for care me. pa rin. Oo. Kumbaga parang pasasalamat mo rin yun sa pagmamahal, sa Oo, effort, di ba? Na kung mahal Si mo, Thirdy bigyan naman mo. kinikilig si Thirdy. Si Thirdy. Ay, parang mga familiar yung mga sinasabi ko dito. Hindi totoo. Go kayo sa aftercare. Oo. It's a yes, it's a yes. It's giving It's giving green flag. Mm-mm, It's giving true. mahal nyo ang isa't isa. Nag-aftercare ba ang isang Virgin? Oo, lalo na kapag mahal ko, di ba? Paano? Oo, may hindi mahal. Merong dyan ka na, okay, ligo na ako. Paano? Bukod sa sinabi mo na, bigay towel, what else? Okay, bigay towel, tapos yakap muna. Di ba? Mas intimate yung kwentuhan after, di ba? Oo, is intimate. Pero wag punas ka muna kasi yung bedsheet. Pero pag mahal, kahit pawis-pawis, dikit-dikit, di ba? Tama. Okay lang. Pwede rin namang itaon nyo ng schedule nyo ng pagpapalit ng bedsheet para, di ba? Kailangan talaga nakaschedule. Anong zodiac sign mo? Parang it's giving Virgo. Scorpio ako, Scorpio. Uncle, mga uncle level. Uncle din. Oo. So Ganon. yun, hindi totoo na pag sinabihan ka mahal kita during sex, ay totoo na yun. Oo, Pwedeng, minsan kasi nasasarapan lang ka. oo, bait lang yun, bait. O bait lang, pampagana, pampaboost pa lalo ng emosyon, di correct. ba? At para makipag-chemic ka ulit sa kanya. Oo, para maulit. Tingnan mo, hinanap-hanap mo, inulit-ulit True. mo pa. Totoo. Next. Pag chinat ko ba yung asawa niya para maghiwalay sila, magagalit kaya siya? Ako magagalit, ang kapal lang. Ang kapal na mukha ni Asi Girl. Andrea. Alam mo yung mga levels ng kabit. Meron Oo. nga talaga na parang kapag Maninira ano, no? na ng pamilya. Tsaka parang feeling nyo may karapatan kayo. Oo. Yung mga usually yun yung mga yung malalakas loob kasi parang wala nang mawawala sa kanila. Yan, correct. Pero hindi nila iniisip yung consequences ng pamilya. Oo, mm-mm. Hindi Very yan. bad. Very wrong yan. Hindi namin pinopromote ang kabit-kabitan dito. Pwede din naman ma-promote. Tita Max! Hindi! Hindi, pero wag yung levels na ganyan. Dapat, kung kabit, lumugar ka. Hindi parang, hindi pa. Magtatayo ako ng hindi lumugar ka. Alam mo yung position mo, hindi para manira ka. Kabit ka lang. Ganun. Kabit ka lang. Sige. Ano ka namin, tinatanggap ka namin bilang tao, pero para gusto mo lumugar sa posisyon ng pagiging misis official, wrong. Mali, O sisirain mo. Oo. Diba? Kabit party. Kabit party list. Diba? The rules of a mistress. Charot. Pero may mga ganun talaga. May mga totoo talagang sa Ang totoong payo ko buhay kay din naman. Andrea, Tita Max. usapang kabit na rin lang. Wag kang mag-focus sa jowaan mo. Sa may asawa, hanap ka pa ng tama kanina yung sinasabi natin, umanap ka pa ng ibang option. Oo, totoo yun. Kumbaga, the more entries, The more chances of winning. Correct. So, wag iisa lang. Kasi kapag ginawa mong mundo yung isa lang, tapos kabit ka pa, di ba? Ang ending niyan, talagang tendency ay mapupunta ka sa
pagkapraning, di ba? Oo, Nakasira depression. ng Mali. pamilya. Parang hindi worth it na maging depression yan eh. Kasi alam mo na from the totoo. start na mali eh. No? Totoo. True. Payo mo kay Andrea. Payo ko kay Andrea, naku, hanapin mo na yung hanapin mo na lang muna yung self-worth, 'di ba? Ayun. Alam mo, importante yan. Sobra. Kapag alam mo yung halaga mo bilang tao. Ito seryoso to, kapag alam mo yung halaga mo bilang tao, tapos kapag minahal mo yung sarili mo, marirealize mo naman na mali. Mali yung ginagawa mo, mali yung tao, na responsibilidad mo rin bilang tao na talagang namang hindi makaapekto sa ibang pamilya. Wag na! Utang na loob. Ang dami-dami. Alam mo, nagpa-play sa utak ko. Bumabalik sa akin yung sinabi mo, dapat talaga ang babae may option. Kasi parang naalala ko dati, ganyan din ako. Feeling ko siya na yung best. Lately ko na lang talaga na-realize, dapat marami tayong roster. Gusto mo yung roster? Hindi, marami kang, i-open mo yung sarili mo sa iba. Hanggat walang naglalagay ng sing-sing sa kamay mo. Okay. At nagpapangalan ng pangalan mo sa titulo ng bahay nyo. Dapat open ka sa options. Hindi, masarap din naman kasi, yung kay Tita Max din kasi, I know na, masarap din hindi lang sa babae, sa tao na yung minamahal mo ay sigurado sa'yo. Yun yung sinasabi niya. Na bigyan mo ko ng sing-sing, di ba? Yun. Bigyan mo ko ng plano, Yes, isama correct. mo ko sa plano mo. Tama. Oo. Moving forward, mag-asawa tayo, bibigay ko sa'yo lahat. Yes. Yun yung sinasabi. Reciprocation, di ba? Security. Correct. Diba? Kaya yung wag mag-settle sa less. Andrea. Ano meron? Dax ba yun? Kung Dax, maintindihan ko eh. Bakit? Chino! Chino! Paano yung mga average lang? Sasarapan. Hoy. Uy, mga average performer Uy, talaga hindi yan. Excuse me, hindi naman sa size yan. Pag sabi mong stop. Stop. Average. Average yun naman, hindi. Hindi ba yun? Hindi Hindi yun ba average ang average. 6? Ang puso Mga naman. ganito eh. Ito pala pumasok. Ready ka na sa top 5, dude? Ala, top 5 na. Grabe, nag-iinit na. Inabangan to. Pero syempre, ibang timpla ng tanong ko sa'yo. Ako po. Customized for you. Okay. First question. Saan mas masarap? Kotse o kama? Gusto ko yung napapasigaw yung audio. Ako, Isa lang. Hindi makasagot. Ang daming option pa daw. Doon lang daw ba? Wait, let me explain. Ako talaga personally, sa kama. Pero nung nagkaroon ako ng talagang kotse, hindi kasi ako nagpapakain sa kotse. Hindi ka nagpapakain sa kotse. Ayoko magkamantsa. Ayoko na marumihan. Malinis ka sa kotse. Malinis So ako sa pati kotse. yung kain na yun, ayaw mo din. Oo, ayoko rin. Kasi rin magkakastain. talaga. Oo, tsaka... Bangon ka ng mattress. Tingnan ko nga yung kotse ni Tita Max. Maraming equipment. Kasi nung one time, nagdala ako ng maleta. Talaga nga namang ang daming equipment. Daming equipment ni Tita Max na talagang kapag sumakay ka sa car, fun talaga. Fun. Andun na lahat. Nagkama ako, Tita Max. Mas comfortable Kama ako. ka. Doon ka sa comfort Ayoko zone yung mo. ayoko yung masikip. Sneak, oo. Tsaka leather kasi ako. Leather ba yung hindi. Fabric. Di ba? Mahirap kapag leather, medyo malagkit-lagkit. True. Masakit eh. Kumakamot sa... Gusto mo tayo may pang ganun pala. So, bedroom. Bed tayo. Bedroom. Bed. Hindi bedroom Bed. Saang bed to? Sa IKEA. Sa IKEA? Grabe to. Sumagway ka talaga sa IKEA. Okay. Maingay o tahimik? Hala! Isang kimchino. Ang kimchino. Maingay ako. Chino. Paano yung ingay? Bukod doon sa mahal kita kanina nasabi mo na yun. Hindi yung mga lang. sabihin mo- Sayang naman kasi yung boses natin kung di nagagamit. Diba? Halimbawa, endearment niya mahal. Go. Mahal, okay ba? Ha? Kanino ka lang, ha? Kanino? Kanino ka lang? Namamalo ka ba? Ganito ba? Ha? dito. Ha? Ang daming entries ni Bakla.
Okay. Hindi, maingay talaga ako. Maingay. Pero communication is key, Tita Max. O, kasi yun yung course mo eh. May mga taong ayaw na maingay. So, kapag may nag-send sila ng signal na ayaw nila nun. Oo, wag. kapag usually Go after lang. ng mag-debrief kayo. Ganun. Napaka-HR mo talaga. Pati pa ba naman doon? May evaluation. Ay, maganda yun After nyo magbembangan, mag-evaluate kayo. Okay ka ba sa ganitong posisyon? Okay ba sa'yo na may nagsasalita? Healthy yun. Communication. Kung gusto nyo lang naman tumagal-tagal ang relasyon. Kung yung relasyon nyo ay jowaan talaga. Oo, yung jowaan talaga na para hindi na maghanap ng iba pa. Yes, Diba? correct. Kasi kapag nag-evaluate kayo, dito mas okay ako, So comfortable far, ako. ano yung gusto ni Kimchi? Ano yung kinommunicate nyo na nag-agree kayo sa isa't isa? Ako talaga naniniwala ako na si Kim Chino merong mga mission sa Missionary! Top or bottom? Hindi, ako lagi talaga gusto ko sa ibabaw. Sa Top. ibabaw. Lagi tayong on Tsaka, top eh. ikaw ba, Tita Max, anong favorite position? Top 3. Siyempre, classic tayo, missionary din. Diba? Oo, Makikita kasi- mo yung facial Yes, expression. classic. And also, Tsaka di ka naman jojowa ng pangit. Oo, syempre gusto ko titig sa mukha, tsaka titigan sa mata. Hindi, tsaka plus, na-appreciate ko yun ng beauty, yung domination, pagiging dominante ng lalaki sa babae. Kasi psychological din talaga siya. Na, Okay. I'm driving this moment. Diba? Oo, ako bahala. Oo, yan. Kung baka kailangan Ganun ka ba? pleasure lang ang... Alala. Tagal na. Okay. Ikaw ang nagyayaya o ikaw ang niyayaya? Ay, most of the time ako niyayaya. Dati nung karelasyon. Mukha naman. Hindi ako kasi hindi ka pala yaya? hindi ako in-hit lagi. Pero discreetly, na pag talagang hindi mo mapigilan yung human nature. Paano mo- Consent. Okay. Consent. Kung ready siya. Okay we ka go. ba? Oo. Ganon. Minsan Naka-email ba to bilang HR ka? hindi. Minsan back hug. May tutusok na. Di ba? Yun ang indikasyon. Yan yung antena. Napapatawa si third. Parang Yan yung antena. Si 30 talaga. Relate. Yung back So, hug. back hug. Di ba sweet pa rin? Tsaka sa umaga, back hug talaga is the back hug best. talaga kapag magkatabi kayo. O kaya kunin mo yung kamay. Sample do. Okay. Kailan ang huling bembang ng isang kimchi? Hala, tagal na. Parang mga years na nakalipas. Years na. Oo. Ang tagal-tagal na rin ako mahal na Toyota. Okay lang. Ang tagal na. At least sa happy ng mga Chino Pops. Chino Pops! Chino Pops! Happy sila. Kasi ang dami nakapila dun. Meron ba? Parang niloloko lang naman ako Hindi. gabi-gabi. Hindi. Oo. Ang dami nakapila. Inuuto Mga lang ako Chino gabi. Pops ka. Ito agad wala pa yung tamang tao. Kamay mo. Oh, may gadget naman dun. Sa akin. Eme lang. Hindi, meron din naman lusutan. Regaluhan mo ko yun. Oo, sige. Ex-deal. Mag-thank you ka. I-vlog mo. I-picture mo. Bakit ba ako pumayag sa podcast? Thank you, God. Tapos yung top 5 mo? Oo, gusto mo pa? Hindi, tapos na ba? Oo, tapos Kalima na. Last na yun. Okay May na yun. regalo ako sa'yo dahil sobrang G mo. 7-Eleven Open mo, ba to? open. Siyempre. Ano yung pinakamalapit dito na tindahan? Teka lang. Go. Wow, parang pamilyar. Mahal, parang pamilyar to. Pamilyar. Oo. Sige, patingin. It's giving pineapple and Na-try mo na pineapple yan, yung juice pineapple? and snow bear. Oo, upon request. effective. Effective. Upon request. Sobrang ini-HR talaga. Effective yung pineapple juice. Kayo, tinitikman. Ikaw Hindi, syempre, may review ka, di ba, sa partner mo? May evaluation kayo, di ba? Briefing. Oo, sabi nila para raw maging matamis. effective. Para tumamis ang inyong pagmamahalan. Okay. Kaya nga sabi ko sa'yo, upon request, kung Upon gusto niya, Oo. kung feel niyang... Ikikeme niya. Ano ba to? kung feel Snow niya... bear. Snow bear. Hindi ko pa Effective. na-try Ang ginagamit, Strepsils. Social.
Social. Para 2-in-1 na, dude. Ano ba to? Diba? Meron pang Yan, wipes. Uy, gusto ko to Gumagamit, Wipes. hindi gumagamit ng wipes. Yung dry. Tissue. Oh, tissue lang. Tissue lang. Ewan Hindi ko bakit- dikit-dikit yung mga debris. Ewan ko parang mas malinis Mas kapag okay, tissue. Third ano ba? Sa girls. Sa Wipes, girls. tissue. Wipes, Pang-wiwi. tissue. Pang-wiwi. Wipes kami. Wipes kayo. Baka ano lang talaga, balahura lang. Oo. Thank you, dude! Thank you, dude! Paano ka namin ma-invite pag kailangan ka namin i-guest? Yung ano lang, depende sa anong platform man yan. Well, it's DJ Kim Chino ang aking radio persona. But on my personal side, I'm Kevin C as well. At AKOSYKEVIN, my DJ Kim Chino at DJ Kim Chino. Doon na lang tayo mag-usap-usap at kung kailangan nyo ng chinito na mag-aalaga sa inyo, single naman din ako. Ayun, maraming salamat. Thank you for saying yes. Oo naman. Thank you. For you, Tita Max, maraming salamat. Thank you so much. Last words. Ayun, maraming salamat, mahal, sa mga suporta, sa pagmamahal kay Tita Max. Tamang tao yung sinusuportahan at minamahal niya. Tita Max. Thank you, dude. Thank you so much, everyone. At syempre, huwag kalimutan i-share to sa mga kaibigan nyo, lalo na sa mga Chino Pops. Thank you so Chino Pops. Chino. Salamat kasi kayo yung number 1 unang manonood nitong episode na to. Thank you so much. At kita-kits po sa susunod na episode. Ito pa rin po ang, ayan na naman, usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Kim Chino!
mga hardworking na talaga nga namang wala nang ibang inatupag kundi ang pagkayod, paghanap ng buhay, paghanap buhay. Paghahanap ng pera, pagtatrabaho to the point na wala ka ng libangan. Diba? Paulit-ulit na yung ginagawa mo sa buhay. Sobrang hardworking mo, wala ka ng love life. Nako, sinasabi ko sa iyo, kakatrabaho mo, baka tumagos ka ng pader niyan. Shoutout natin yung mga yung mga walang social life dyan. Shoutout natin yung namamasada lagi, di ba? Naghahanap ng pera, wala namang bebe. Diba? Trabaho kayo ng trabaho, wala namang kayong bebe, wala kayong inuuwian, marami nga kayong pera, wala namang yumayakap sa inyo. Maayong gabi. At syempre nandito na po, walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Annyeong haseyo. Kim Chino Emnida. Talaga nga naman. Syempre makakasama nyo ako 6 to 9. 69. Talaga nga naman kapag nakikita ako ng mga tao minsan, Kim Chino, 6 to 9 6 to 9 p.m. Ako ang iyong napapakinggan, ako ang iyong kasama at ako ang talaga nga namang iyong kakwentuhan kapag ikaw ay natatraffic. Oo, dyan sa kahabaan man ng EDSA, kahabaan man ng Arten o kung ano man yung mahaba na pinupuntahan mo. Oy, balita ko, meron pa rin protesta. Meron pa rin mga nagpo-protesta dyan sa kahabaan ng EDSA. Pero nung nakita ko ang picture, parang hindi naman ganun karami ang tao. Pero sana sana hindi na tayo matraffic. Bakit? Kasi nagtaas na naman yung gas. Ewan ko ba dito? Niloloko na nga tayo sa pag-ibig. Niloloko na nga tayo ng mga maling tao na yan. Pati ba naman ng gobyerno? At pagtaas ng gas ay talaga nga namang niloloko tayo. Bibigyan tayo ng rollback, 0.50 centavo. Tapos babalik sa taas. Isang piso, 1.5, 2. Ano na? Diyos ko, high blood ako kapag ganitong wala nga akong jowa, wala nga akong love life, wala pang magko-comfort sa akin when it comes on pagpapagas na yan. Anyway, ay talaga nga naman tonight sa ating Chinitox. Speaking of love life, speaking of lande, ay nako, sinasabi ko sa inyo, dapat basic na natin yan. Dapat hindi na paulit-ulit, dapat hindi puro trabaho, dapat hindi puro kita ang ating inaatupag. Minsan kailangan din natin ng dilig sa love life. O yan, tagal mo ng sariling sikap, ang tagal mo ng kamay-kamay lang, di ba? Yang puso mo ay talaga nga namang inaagyo. O puso baka kung ano na yung inaagyo diyan kasi ang tagal mo ng single. Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, anong ibibigay ni Kim Chino? Ay, ibibigay ni Kim Chino ang mga basic landi tips para magka-jowa ka na kasi ang tagal mo ng DIY or do it yourself. Ay naku, sinasabi ko sa iyo, ang tagal mo ng sariling sikap, baka it's about time para ang ibang tao naman ang tumulong sa iyo sa pagbibigay ng kaligayahan. Ito na, mahal. Unang landi tip ay syempre, maligo ka. Kung gusto nyo magka-jowa, di ba? Kung gusto nyo magkaroon ng love life, maligo-ligo rin. Kung gaano kayo kabango, kung gaano kayo kalinis sa picture, dapat sa personal, kapag nakita kayo, ganun din. Diba? Be consistent naman, uy. Hindi yung lalandi-landi ka tas ang bantot mo nakaka-turn off kaya yun. Kaya ikaw na nakikinig, dalasan natin at kuskus din, no? Kuskus, hilod-hilod, mag-invest sa pabango para at least, 'di ba, kapag nakita kayo in person or meron kayo makasalubong, 'di ba? Meron kang pasahero, ano pa ba, merong dumaan sa tindahan mo at talaga nga naman nakita ka, 'di ba? At least kapag naamoy ka, kapag nakita kang mukhang malinis, it's a sign. At it's an opportunity para magka-love life ka. Di ba? Kaya ako, kahit wala akong nakikitang ibang tao at potential na jowa dito, lagi akong naliligo at nagpapabango. Di ba?
Ganun lang ka-basic ang isa sa landi tip natin. Anyway, isa pa lang yan, mahala. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At si Kim Chino ay hanggang 9pm pa naman. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito,
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Maras Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kung kaya ko lang taasan yung energy ko, sing taas ng energy ng ka-guest natin ngayon, gagawin ko. Pero dahil kamalas-malasan, pumangit ang boses ni Mara Tony. Siya muna ang papalit. Buti na lang hindi siya galing sa sa bike. Kasi balita ko mahilig siya mag-bike. Pero now, we're here on live, on stage. And let us all welcome from Mike to Miles. Siyempre, kilala siya sa radio, sa hosting, and lalo na ngayon, pati na rin sa cycling. Let us all welcome half Indian, half mango. Samay G! Hey! DJ Maratoni, thank you so much for having me dito sa Love Radio. First time ko dito sa lagi ko nadaan yung station nyo, pero ngayon lang ako nakapasok. Oh, nice. Good to have you here and thank you so much for being here. Gusto ko yung parang may pa-bedroom voice ka ng konti, no? Alam mo. Diba? Ano ba? Bedroom voice ba tawag dyan? Ha? Hindi Ano ko ba? Nag-concert ka ba kagabi, girl? Actually, hindi. Nagulat ako na ganito na yung boses ko. Nagulat ka na lang. Ganyan lang ngayon. Kala ko may show kagabi. Kaya nga sabi ko, buti na lang hindi natin pag-uusapan ng boses ngayon. But we're gonna talk about, syempre, sweat talk. All about your fitness lifestyle. Naku po. Ano ba Sweat yan? talk. Grabe, no? Bukod sa pagiging host mo, balita ko, active ka rin. Sa pag-akyat sa mga bundok, lalo na sa ulo ng leon. Nakita ko from one of your posts na minsan daw, hinihintay mo pang wag magising ang iyong asawa para makapag-bike ka sa umaga. Totoo ba? Totoo yun. Mas madaling mag-sorry kaysa magpaalam. No? Hindi, sa akin kasi, with our line of work, hindi lang tayo. Hindi ako, entertainers tayo, DJs tayo, tawag dito, host tayo. Pero lahat naman ng tao, kahit naman trabaho mo, we go through a lot of stress. Diba? Marami tayong iniisip. Minsan yung phone natin nakakasira na ng ulo. Yeah. So, I think kailangan mo ng activity, whatever it is. Yeah.
to release, to have time for yourself. Okay. So how long do you do this? Biking. If I'm not mistaken, you're doing your work Monday to Friday. Tama? To Sunday. Oh my God. Kaya pala balita kong dami mo ng pera. Ay! Hindi, dahil Bombay lang ako. Pina 5-6 ko lang yun. Alam mo naman tayo. Pero how do you manage it? I think I start my day with it. Okay. Kasi pag hindi ko siya nagawa sa umaga, nagiging busy na. 10 a.m. onwards, messages come in, emails start to come in. Yeah. So I try to get my workout done as early as I can. How early is that? Pag bike, syempre, Pilipinas kasi mainit na. eh. Oo, mainit. correct. So, kailangan lumalabas na ako na by 6 a.m., 6:30 max. Okay. On the road na ako nun. Pag running, well ngayon, dahil summer, ganun din eh. Ganun na rin yun eh. Kailangan maaga. Oo, pag medyo December, pwede ka pa mag 7 a.m., 7:30. Pero ngayon talagang sa init. Kaya maaga. Oh, nice. Grabe no, grabe yung pagkakaroon ng ganitong balance sa buhay. Kailangan talaga. Kailangan. Masisira ulo natin sa dami Kanina, nangyayari sa stress ng buhay. Actually, off-air, we're talking about this. Sabi ko sa kanya, isa to sa mga pinakamagandang outlet din, outlet yung pagkakaroon ng balance between your work and of course, having this kind of lifestyle na may kahit papaano meron kang sports na hinahanap. And when this kind of sports, when did you start this one? Cycling? Cycling, I used to join triathlons 2016 to 2018. Okay, nice. Running, I started 2013. Joined a couple of marathons also at that time. Oh, nice. Really, sorry. Ask ko na ngayon, pero feeling ko kasi malakas siyang tumakbo. What was your fastest time for the marathon? Oh, I think I did a sub 4. Wow. 2014 yun. Grabe. Hindi na ganun kabilis syempre. Because of the work then. Oh, tsaka ngayon I train not for a marathon but parang just regular for fitness na lang. Naiiba na rin ang landas pag may pamilya na. Tsaka siyempre sa workload, 'di ba? Kasi something like that, when you train for something like that, ang laki ng kinakain na oras. Actually, so, ang habang kilometro kailangan mong i-train for something like correct. that. Tapos 4 times, 5 times a week, 'di ba? So kailangan you know yourself also. You don't want to burn out. Yeah. So, may time and place for everything. Speaking of burnout, pag kunwari may mga moment na feeling mo, alam mo, hindi mo natin maiwasan ng bashers. How do you handle with this kind of Wala people? kasi lahat tayo, bashers are bashers. They're there to bash you. Yeah. No? Ano ako non-confrontational. Oh. So, hindi rin ako nagde-delete ng comment. Oh, really? Kahit gano'n nakasakit? Gusto mo yan? Sige, comment ka, wala kang pakialam. Iwan ko lang dyan. Oh, nice. Kasi don't engage. Kasi number 1, di ba? Hindi naman kita kilala. Unless kilala kita. Yeah. Let's say, ikaw mag-comment ka sa akin, aawayin kita. Pero sa DM kita aawayin. Pero kung hindi naman kita kilala, I don't know you. You don't know what I'm going through in life. You don't know what alam mo yung mga pinagdadaanan ko. So, para magsabi ka sa akin ng ganun, hindi mo naman ako kilala. Wala akong pakialam sa'yo. True. And do you think that one way also of, handling this kind of stress is, of course, through bike, di ba? Oo naman. As in, yung bike lang talaga. Sige nga, matanong kita, gusto mo ba ng solo ride o may kasama pag nagbabike? Honestly, I prefer solo recently. Mas I prefer ko yung solo. Although, nag-enjoy ako sa yung kape-kape after. Diba? Yeah. Nag-enjoy sa usap. Pero when I'm in the zone, tawag dito, ayoko lang kinakausap mo ko, naka-zone 5 ako, zone 4. yung tinatawag na ako ni Lord. Pero kakausap mo, kamusta? Wala ako, wala kamustahin. Kita mo si Lord, tinatawag ako eh. Naka-zone 5 ako ngayon. Actually, for those of you na hindi alam yung zone 4 or zone 5, yun yung isa sa mga parang threshold or speed when it comes to biking. Or pag-ahon. Umakit ka ng bundok, talaga mag-zone 5 ka umaahon ka diba? Oo. So, sa akin, I enjoy the company. Don't get me wrong. Yeah. But when I'm on the road while moving, medyo prefer ko solo. Nice. Actually, minsan maganda pag solo no? Sarili mo lang iniisip mo, wala ng ibang ingay. Tama. Diba? Oo. Parang yung boses ko. Yan. Na yan siya. Diba? Pwede ka makinig ng radyo, ng sounds mo, sound trip ka, diba? Yeah, actually, oo. Ito na rin, isa sa mga gusto ko rin tanong kay Sam YG is, syempre, bukod sa cycling, ano pa yung other ways on how you could also promote healthy lifestyle sa ating mga kabisyo? Number one, we always forget to
Yung self-love na tinatawag. Yeah. To give time for ourselves. We were talking about this off-air kanina. No? Ang dami natin oras binibigay sa social media, sa trabaho natin, sa boss natin, minsan sa mga mom, sa mga anak natin, sa bahay. Pero, inaalagaan mo ba sarili mo? Yun yung tanong lagi. So, whether it's cycling, running, pickleball, uso ng pickleball, badminton, basta sa akin, make sure in a day, bigyan mo rin yung sarili mo ng oras. Samuel G has said it, guys. Hindi ko na kailangan ulitin pa. Bigyan mo yung time, bigyan mo na yung sarili mo ng time. Alam mo yung kahit pa paano ma-reset yung utak mo bago you head on to your work. Malaking bagay yan, no? At syempre, tuloy natin ang daldalan sa ating Facebook Live dahil ngayon, tuloy-tuloy po ang ating Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Galing nun. Yay! Thank you, thank Hope you. I answered the questions properly. Yes, ayan na. So, we're going now sa live naman. Teka. Oh. Ay, diretso na ba to? Diretso na. na Go. So, ano to? Nakamic pa rin tayo. Saan tayo titingin? Ayan, dito. So, we're gonna read comments, no? Francis, may comment section tayo dyan. Ayan, going back, kanina. Grabe. Konti na lang isisiklib ko na to. Ayan, no, di ba? So, basahin natin yung mga comments ngayon. We're waiting lang na mabasa yung magliliit yung screen natin. But going back to our topic kanina. So, syempre may iba-ibang sports. Lalo na ngayon, bukod sa biking, isa rin yan sa mga pinakamagandang gawin because we know, ang taas ng kuryente. Ay, anak ko. Ang taas na rin ng gas. Pero ang problema sa biking, ito lang, ang sad lang ako sa biking. Yung walang respeto sa roads. For cyclists. Really? Wala pa tayong designated roads? Meron, pero ang dumadaan yung mga motor. Okay. Ano na? Mga motor, dumadaan. Parang binabox out ka. Yun na, mahirap pala tayong daan. Oo, kaya yung wife ko, I tried to get her into cycling, pero yun nga, ang takot niya is baka ma-aksidente, ganon. Okay. Pero sa Pampanga, alam mo ba yung sa may Clark, Pampanga? May oo. Yung red na daan. Yes. It's specifically made for bikers or runners din, which is a good thing. Ayan, sabi ni Boyet, lakas niyan. Umaakit ng Baguio yan. Naku po! Oo nga nakita ko, inakit mo yung ulo ng leon. Oo. Hindi, pero pag nabubudol ka, talaga mahirap pag mga budol ride. Kumusta yun? Hindi ko pa natatry, pero Huwag mo na i-try. Ako na sabi sa'yo. Hindi siya masayang experience. Saan siya masakit? Tuhod? Hindi, sa thighs. Ay, kasi magka-cramps, tapos syempre, mainit na rin. Oo. Diba? Alam mo na yung weather natin sa Philippines. Not the coolest weathers. Yeah. But worth the experience. Parang inakit mo yung Everest, mga ganon. Mga trip. Ganda nun. May mga ganun kasi klase ng tao. Gusto ng adventure. Correct. No? Someone who, ako personally, yung pagiging extrovert ko, gusto ko rin medyo may pagka-adventure yung buhay ko. Minsan kasi pag nasa bahay ka lang, nakatenga ka lang, parang feeling ko napaka-unproductive. Nakakabobo yun. Totoo. Pero hindi, depende sa tao. Like, I guess for us nga, diba? Yeah. For active people. But I guess some people just like, being at home. Pero syempre mag-circulate yung dugo natin. Yeah. Trust me, you'll feel good about yourself. And the hardest part about working out or going to the gym is getting started. Yeah. Kasi the hardest part of a run or of a bike ride or going to the gym I agree. is the first, let's say, yung papunta sa yung pagsusot ng sapatos mo na parang eto na naman ako. Pagising mo sa umaga. But trust me, after the first 1 or 2 kilometers, it's a different story. And also, nobody ever felt bad after a workout. Palakpakan tayo. Ilang beses ko na Yan. Diba? Ilang beses ko na sinasabi sa kanila yan. Name a person that felt bad after a workout. Oo, pakidrop dyan. Babasahin ko yung comment section. Teka, hinahanap ko nga eh. Oo, diba? Actually, iba yung nabibigay niyang endorphins. Yes. The happy hormones. Correct. And we all need that. Lalo pag marami ng stress. Kaya magkano presyo ng gas ngayon, ng diesel? I don't know. Magkano na ba? Diba? Stress. Mahal gastusin. Mahal Meralco. Lahat mahal. Tapos grabe, may mga flood control chuvanes pa. Hindi, diba? Nakaka-stress. Aminin natin, nakaka-stress. Yeah. Kaliwat kanan na yung problema sa mundo. Sa mga gusto magpa-shoutout kay Sam YG. Shut up! Marami dito. Ayan. Shut up!
triathlon na next, Sam YG. Do you have any plans to do triathlon Well, I again? used to do triathlons 2016, 2017, Like- pero Every year, ilang triathlon? at that time siguro mga... maganda kasi pag fitness, pag naabot mo na yung magandang fitness level, ayaw mo na rin bitawan. Yeah, yeah. Diba? I agree. Gusto mo na i-continue. Parang pinaghirapan mo na umabot ka sa ganung pace, Yeah. sa ganung, fitness level. Yeah. Ang hirap tumigil. Oo, you wanna maintain it there. I don't know if I'll do it again. Kasi yung Okay. endurance sports, they do take a lot of time to train. Yeah, Yun naman yung, it's not actually the race, it's the training. yeah. Na pamatay diba? Yeah. So, Bike, run, swimming, correct, all correct. at the same time. Oo. Have you ever did Ironman? Not yet. Yes. Oh, really? 70.3, yeah. Really? In Cebu twice. Also, I think mga pito yata akong 51-50 distance. Bohol. My gosh. This person is strong, guys. I haven't done anything. Hindi, like alam mo that. kung bakit? Oo. Iniisip ko lagi, kaya nag-run tsaka nag-cycling ako. Iniisip ko may utang sa akin nasa harap ko. May utang sa akin sa 5-6, siya yung nasa harap ko. Kaya habulin ko talaga yun. Bibilis talaga ako pace Ay, ko. oo, be. Bibilis Hindi ka talaga. pwedeng may utang-utang. Isip mo yung may utang sa'yo nasa harap mo. Hahabulin mo talaga yan. Feeling ko, hindi, ito totoo. Mahirap bang umutang sa isang Sam YG? Depende. Ano inuutang natin? Pera. Diba? Hindi, pera. Hindi naman. Sakto. Ang papag-usapan natin yung interest. Oo, sa Bombay. Sa true Bombay. Oo. Okay na. Thank you. Salamat. So, yun, Totoo. Pero alam mo, nakakatuwa, no, na grabe lang din yung motivation at yung endurance ng taong to, si Sam YG. Given na Ironman, guys, 70.3, it's not a joke. Pero at least, alam mo, sa mga kabisyo natin ngayon na, kagaya nga ng sabi mo, sa simula mahirap. It is something na pucha naman. Sorry for the word. Parang pag-ibig. Diba? Diba minsan mahirap pero worth it. DJ talaga siya, guys. Proven and tested. Hindi, tagal ko nag-radyo 17 years. Talaga? 18 years ako nasa radio. My gosh, kaya Mortal Sin, ang Dead Air. Alam mo yan. Oo. Well, dead air. Ayun. So, alam mo, this has been a very, very nice talk, no, sa Thank you YG. so much for having But me. if there's one thing that you'd like to say sa ating mga kabisyo, we call our listeners and viewers kabisyo. Kabisyo. Ano yung pinakamagandang tip na may bibigay mo sa kanila on having this healthy lifestyle? Tawag dito, you fix your it's all about balance. Life is all about balance. No? Dami natin may mental health issues. Yeah. 'Di ba? Minsan nasi-stress tayo. Minsan, 'di ba, parang feeling natin nade-depress tayo. Yeah. So, it's all a matter of balance. Fix your before you even fix sometimes your mental health, Yeah. you have to fix your physical health and emotional health. It's all balance of everything. But yun nga, trust me, by a simple thing like walking even at night, diba? Yeah. Doing a simple walk, getting your blood circulating, it helps a lot. It helps a lot. Yung mga problema na, alam mo yun, it's pulling you down. Sometimes all it takes is a good walk, a good run. Actually. Diba? Yan, may brinekan ka, diba? Yan ang yung nang walang yan jowa mo. At saka ang sarap sa feeling yung feel good about yourself. Correct. Diba? It starts there. Kasi how can you make others feel good Yeah. if you yourself don't feel good inside? Matalino ako, ganito lang yung tsura ko. Hindi nyo lang ako siniseryoso. Nag-college din ako kahit pa paano, no? Actually, di ba? Minsan nga, pag maganda o may gwapo ka o alam mo maganda yung physique mo, grabe din yung respetong may bibigay sa'yo. True. Yun ang sa akin dami nag-flex ngayon, di ba? Yeah. Bag nila, kotse nila, di ba? Sino ngayon yung may payong sa Roll to the Sky, pinipit mo, o naman pangalan mo dyan, di ba? Oo, Piniflex mo sa akin, tutunay na flex. Katawan. Maayos na katawan, maayos na health. That is one flex that nobody can take away from you. That is so But nice. But it's a flex that you have to work hard for. Yeah. Minsan yung, gaya nga yung mga diba iba dyan, mga kumukurakot sa flood control. Yan. Sige, shout out mo okay. yan. Shout out natin yan, diba? Yung flex yung kayamanan, nakuha nyo, paano? Diba? Instant, madali. Yeah. Try nyo ngayon mag-workout and to have a physically, good body, fit body. I'm not saying kailangan mo magka-abs. I'm not saying, kailangan six-pack, ganyan. Aesthetic, Correct. Basta, be healthy. Yun ang flex na hindi kaya. Of course, meron ng mga
alam mo yun, mga Turok-turok, peptide. turok. Oh, Yeah. bahala na kayo. But you know to yourself That you work pag hard for it. pinaghirapan mo. Oh my gosh, that is so nice. Iba pa rin talaga yung saya pag pinaghirapan Of mo siya. course, of course. Anyway guys, maraming salamat Sam YG for Thank this you so much. opportunity. Thank you so much. Where we could follow you, can you please, any events that you have, go. I do have a podcast with DJ Chacha. It's called Lecheng Pag-ibig To. Nasa YouTube kami, nasa Spotify kami. We talk about life, we talk about cycling, we talk about working out, anything under the sun. Please do follow us there. On Instagram or TikTok, it's _SamYG. Yeah. Facebook, Sam YG. Mahanap nyo ako doon. I reply to DMs. Alam mo naman yan. I personally reply to my He messages. does. Very very accommodative. Correct. So if you guys have any questions, minsan you just wanna, speak your heart out, I'll be there to listen. Oh, Thank thank you you for so having much. Thank you so much, G. Oh, ayan, Kabisyo. Maraming salamat po for listening and sa pagpapatyaga ng boses ko. But we learned a lot from Sam YG, guys. So, again, maraming salamat and see you again on my next Sweat Talk episode. Bye, everyone. ASMR. Ayan, gawa ka ng... Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Love Radio. Metro's #1 Love Radio.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, Sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Bigyan, bigyan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po.
So ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman.
Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off, Ah. natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, never. Una naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So Kimchi Chino! At nagbabalik na po, walang iba ang Spicy Opa mo na talaga nga naman kasama nyo 69 p.m. Ako ang inyong kasama hanggang ngayon at ako'y may isang salita na sinasabi ko sa inyo, hindi ako uuwi, hindi muna ako uuwi, tatapusin ko yung mga basic tips ko, oo. Lalo na kapag landian ang usapan. Welcome back po, DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko nga kanina sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko yung basic landi tips para magka-jowa ka naman. Kasi ikaw ay super hardworking, diba? Panay trabaho, panay racket, panay sideline, panay pamamasada, diba? Panay bantay dyan sa tindahan. Wala ka ng oras para sa pag-ibig. Minsan talaga nga namang inaagiw na. Diba? Kapag hindi nyo nagagamit yan, aagiwin at aagiwin, diba? Pwede ring sabihin natin nangangalawang na. Wala na, hindi na nagamit, hindi na napakinabangan. Kaya ibibigay ko na yung tips, di ba? Para at least magka-jowa ka na. Okay, sabi ko kanina, mahal. Unang basic landi tip ay napaka-basic. Kailangan mo munang maligo. Di ba? Para magka-jowa ka, ligo-ligo rin. Para magka-jowa ka, hygiene. Para magka-jowa ka, toothbrush din. Diba? Ganun lang ka-basic naman talaga para magkaroon ka ng confidence, diba? Kung gaano ka kabango, kung gaano ka kaayos, kung gaano ka kaganda, kagwapo sa picture, dapat kapag nakita ka sa personal, ganun din. Ang dami ngayong gwapo, maganda, malinis, mabango tignan sa picture, tapos kapag nakita mo sa personal, ay nako, amoy pa lang, nasuntok ka na. Diba? Kaya kayo dyan, kung gusto nyo magka-jowa, ligo-ligo rin. Pupunta tayong office na mabango, uuwi tayo, dapat mabango. Diba? Expectation versus reality, ika nga ni Louie, diba? Anyway, pangalawang basic tip para sa paglandi na yan, syempre dapat mag-ipon. Basic na basic yun kung kayo ay lalandi, kung kayo ay nasa dating stage, kung kayo ay nag-e-explore, 'di ba? Usually naman kapag dating, yan ay trial and error. So kung trial and error, walang kasiguraduhan na yung makaka-date mo on your first date ay talaga nga namang yun na ang magiging jowa mo, magiging asawa mo. So kung trial and error, dapat may resources ka. Ang gastos kaya ngayon makipag-date.
Diba, totoo naman, ang gastos ngayon makipag-date, ang mahal ng bilihin, ang mahal ng gas, ang mahal na ng pamasahe, ang mahal na kumain sa labas, not unless kayo lang magkakainan. Hindi, totoo. Kailangan mo ng resources. So, basic lang D-tip natin yun. Na kung kayo ay gustong pumasok sa relasyon, definitely, at least, di ba, meron kayong pera. Pwede kayo mag 50-50, di ba? Ang hirap naman kapag first date, buraot ka na. Di ba? Uy, aminin nyo, meron akong ganun meron akong nakadate dati na talaga nga namang ikaw na bahala Di ba nakaka-turn off? Ako personally, okay lang naman gumastos sa akin sa first date. Okay lang naman na ako yung sasagot sa bill. Pero yung minsan i-impose nung kadate or nung tao na talaga nga naman pasensya na, wala akong pera pero alam ko naman na ikaw na bahala. Nakaka-turn off. Diba? Kaya kung kayo dyan, may plano na kayo mag-love life, para saan pa yung magtatrabaho mo, diba? Might as well have a partition o mag-budget tayo ng panglande, pang-date. Diba? Hindi tayo aasa-asa. Tandaan mo, hindi ka pinanganak bilang sugar baby. At karamihan din naman sa atin ay wala tayong face card para maging sugar baby, makahanap ng sugar mommy o di kaya sugar daddy. Kaya dapat meron tayong ipon sa paglandi. Anyway, gusto ko lang pala sabihin na may nag-claim na ng Love Knows No Boundary price niya. Ang pangalan niya ay si Lariel Reyes. Oo, congratulations Lariel Reyes. Pinapabati niya raw nakikinig ang kanyang asawa. Hindi ko lang sure kung ito ang unang asawa, pangalawang asawa o pangatlo. Dahil sa sobrang gwapo, parang maraming asawa to Biro lang, isa lang daw ang minamahal niyang asawa. Shoutout din natin nakikinig Desiree Colinayo. Uy shoutout sa iyo. Ang swerte mo, ang pogi ng jowa. Asawa pala. Ang pogi ng asawa mo na talaga nga namang siguro kailangan mo pang bantayan. Oo, parang matinik sa chicks. Biro lang. Shoutout din natin ang kanyang grupo, ang Grab drivers natin na talaga nga namang gwapong-gwapo rin at malakas kumambyo. Kumambyo kasi nasa kotse. Oo, shoutout natin UGDP Elite Grab Drivers, nakikinig din po sa 90.7 Love Radio Manila. Pwede kayong magparehistro sa Love Knows No Boundary para manalo rin kayo katulad ni Lariel. Ayan. Maraming salamat sa pakikinig at pagmamahala sa ating mga Grab drivers dyan o kung anumang driver ka. Shoutout natin. Anyway, kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila page, Facebook at TikTok. Kung gusto mo makipagkulitan kay Kim Chino, go ka na. Doon na tayo magkwentuhan. Anyway, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Baguio. Bicol. Ba yung bangs ko ang haba na, no? Hi, mahal, maayong gabi sa inyong tanan. Si Kim Chino ay naka-live na. Yan. Ang boyfriend mo. Mahal, yung bangs ko ang haba na. Kailangan ko na magpagupit. Kahit baka ma-monetize ay ma-demonetize naman tayo. Hi, Kim Chino. Uy, ganda ng jacket design mo. Hindi naman to jacket. Uy, batiin natin taga Batangas. Nandiyan pa rin si Kuya Drew, isang radio station sa Batangas. Shoutout natin. The Now.
Teka lang ha. Dumigay lang. Ayan, game na. Uy, shoutout natin. Hi, Woni. Maayong gabi. Nandyan rin si Rosalie, Abigail. Hello, hello. Maayong gabi. Shoutout din natin. Nasaan yung message ni Chean? Shoutout natin, mama at pinsan niyang bagong panganak na si Christine at Christine Joey. Maayong gabi. Chino Pops. Ang sarap. Ang sarap ng kape. Drive. Wait lang, mahal. Drive. Anong flavor ng cake? Ikaw na bahala, che. Kasi ano mo naman yan eh, cake mo naman yan. Basta meron tayong mapang celebrate sa birthday mo, okay na yun. Tsaka di rin naman ako mahilig sa mata. Pero kung si Nicole yan lang mahilig yun sa sa mocha. Bigyan natin si Nicole. Mocha, pwedeng mocha. Buti naman nakahabol ako. Uy, hi Don, maayong gabi. Marielo. Mary Chris from US. Uy, shoutout natin yung mga taga US. I do have good friends, good supporters dyan sa sa US. Maayong gabi sa mga OFW natin dyan. Na humahagupit. Gandang gabi, mahal. Magandang gabi. Uy, maraming salamat sa sa pakikinig kay Game Chino Alam nyo ba number one tayo ng number 1 ang time slot natin sa Kantar survey. Maraming salamat. Imagine niyo yun, dami nating nauuto, no? Imagine niyo yun, namiss ko tuloy yung papa ko, kamukha mo po siya. Naku po, baka hindi ako yun Baka wala pa akong anak Shoutout natin si Matthew. Oy, maayong gabi mga mahal. Hi mahal, sabi ni... Ay, nandiyan si Shen. Shen, hello. Shen. Nasa US ka na, Shen? Mahal. Mahal na mahal namin yan sa Love Radio. Kapal na ng buko. Actually, need ko na nga magpagupit. Kaso, sabi, magpo-photoshoot daw kami. Ang pinaplano ko, magpapagupit ako kapag malapit na yung photoshoot para madali. Madaling ayusin. Kaya kap-kap lang tayo. Taga-Aklan ako. Uy, shoutout natin. Si Ana. Hindi ko kakilala yun. Loko-loko tong mga taga-digital namin. Buti naman nakahabol ako. Uy, maraming salamat sa paghabol. Angelica, hi mahal. Nag-adjust ulit ng time kaya Ano oras na dyan, Shen? Kapag ganito, dito kasi 7:40. Kapag 7:40 ng gabi, anong oras na dyan? Si Shen, for context, isa si Shen sa mga supporters natin. Oo. Na talaga nga namang dumayo pa dito. Hi, Ivy! Maayong gabi. Galing siya US. Tapos umuwi ng Pinas. Tapos sabi niya bago siya bumalik ng US, bisita raw muna siya dito. Ito naman si Chean din, na-meet ko in person. OFW rin siya pero taga Dubai. So 3:39 PM pa lang daw sa Dubai. Taga US din ako, sabi ni Marie Chris. Maayong gabi, Marie Chris. Ayan, si Alexander. Yan, lagi yan. Taga
Taga Lebanon yan si Alexander. 5:40 a.m. Umpisa na ba yung ano mo? Umpisa na yung bago mong work? Shen? Hello, mahal. Uy, taga ano to? Si Lu. Hi, Lu. Taga David Salon siguro to si Lu. Taga David Salon ka ba, Lu? Diyan ako nagpapagupit madalas sa David Salon. Hello sa iyo, Kim Chino. Kamusta ka na? Sabi ni Ruel. Okay naman ako, mahal. Hi, Hi, Sir Narina. Maayong gabi. Nandiyan na rin si Naida. Hi, mahal. Nanonood ako sa MRT, mahal, ng live mo. Uy, shoutout natin yung mga bumabiyahe, ha. Yung mga bumabiyahe pa uwi. Yung ano mo, Angelica, ha. Yung cellphone mo, ha, baka mahablot yan. Katapusan, DJ Kim Chino, visit ako. Sige, IB, sure. Hi, Cherry. Sending love, mahal. Maraming salamat. Good evening, Kim Chino, sabi ni Ellen. Good evening, Cher. Talagang bang minsan, no? Sinasama niyo ako sa hapunan niyo. Hoy, mahal. Bakit mahal? Stay hydrated pero kape yung iniinom ko. Teka lang, mamaya na tayo magkwentuhan, baka marinig nung babaero. Akala mo hindi naririnig. Akala mo hindi naririnig sa studio niya. Wala dyan si Mikey, my good friend na stylist, hairstylist, makeup artist. Love na love ko yan. Kahit hindi na ako naaalala niyan. Shoutout natin Mikey Arcano. Kung kayo ay magpapag-grooming, tapos pang malaka sa event nyo, Mikey Arcano on IG. Na talaga nga namang pang malakasan na yung jawline. Makakatulog ka pa ba niyan kapag inom ka ng kape? Oo. Actually, hindi na nga ako tinatablan ng caffeine. Maayong gabi, Kim Chino. Not yet, mahal. Doon muna ako sa second job ko. Pasok na ako sa Friday. Hindi pa. By Friday pa, sabi ni Shen. Good evening! Actually, feeling ko Friday na. Feeling ko Friday na. Bukas may meeting kami, mga team namin. I don't know kung anong pagmi-meetingan namin, pero update namin kayo, mahal, ko anong mangyayari sa amin. Lagi ako na nakikinig sa iyo, Kim Chino. Oy, maraming salamat. Maraming salamat. Great job, Kim Chino. Dahil sa'yo nakikinig na ako na radyo. Oy, maraming salamat, ha. Kanina ka nagsumbong. Ikaw? Kanina ka nagsumbong. Kailan ko ayaw mag-live? Lagi ako live na live. Nandiyan ba siya? Namiss ko yung tao mo. Hi, Cherry. Hi, mahal. Uy, nandiyan si Tin. Lizzie, lagi ako nanonood. Uy, taga-antike raw si Ben. Maayong gabi sa mga taga-antike. Grabe ka talaga, mahal, coffee lover ka talaga. Ay, naku, sinasabi ko sa inyo. Parang hindi kaya, parang hindi pumalya ang kape sa isang araw kay Kim Chino. Lagi ako nagkakape. Pero ang mga 2 cups lang na, mga 2 lang naman. Mga 2 drinks lang naman, 2 kape lang naman. Pero ang size 20. Pero ang size 20. Oh, kapag
Shoutout natin yung mga mahal ko diyan. If ever gusto nyong mag-sponsor kay Kim Chino ng pangkape niya, huwag kayong mag-alala. Meron po akong PayPal. Karamihan sa mga supporters ko, 'di ba? OFW. Pwede kayo mag-sponsor ng pangkape ni Kim Chino araw-araw, PayPal. Naalala ko meron tayo supporters from UK. Oo, UK Sila sa UK tsaka Canada. So, naalala ko, binibigyan nila ako ng magkape ka mahal kasi iba energy mo kapag hindi ka nagkape. Tapos, eto na nga. Di nag-PayPal sila. Sabi ko, okay lang, thank you, mahal, ganyan. Tapos, nung tumagal, bumisita sila nung umuwi sila sa Hindi, naging friends ko na. Naging kakilala ko na sila in person talaga. Legit na if ever, kunwari na-meet ko na sila in person, di ba? Pumupunta sila sa live minsan, tapos minsan nakakausap ko sa IG, sa kung ano man. Nakakausap ko sila. Tapos kapag nasa Pinas sila, sasabihin nila, nandito ako sa Pinas. Punta kayo dito! Ayun. Ang dami ko ng supporters na na-meet ko in person, tapos nagkaroon talaga ng place sa puso ko. Pa-fan meet ka na. Ay, alam nyo, dati pa yung sinasabi, fan meet Kim Chino. Hindi. Nahiya ako. Nahiya ako. Kung gusto nyo ako ma-meet, punta na lang kayo sa Hi, mahal. Sabi dito ni Move On. Ano ba pangalan ni Move On? Nakalimutan ko. Hi, Lu. Andiyan si Len. Hi, Len. Maayong gabi rin na Myrna. Shoutout din natin si Michelle. Hi, Michelle. Sino pa to? Alexandra. Hello. Uy, shoutout daw natin ang konsehal niyang daddy, si Lorish Cesar. Shoutout natin. Uy, nandiyan si Tin Rivera. Hi, Tin. Super supporter yan nila Titan Jello. Hi, Gab. Maayong gabi. Dagsain si... Wag... Hindi naman, wag naman, pwede naman wag naman sabay-sabay. Baka, naalala ko na. Hindi naman ako nagko-complain, no? Pero, nung sabay-sabay na may pumuntang supporters. Nung sabay-sabay na pumunta supporters, naubos yung social battery ko, kaya nung umere ako, Hindi ko na ma-recover yung enerhiya ko. Di ba? Pwede namang mga 3 per person. 3 per day. Max na yung 3 per day. Parang may rally dati. Oo, grabe talaga. Yun talaga yung... Di naman ako nagko-complain. Sobrang grateful ako na merong mga nagmamahal, merong nakaka-appreciate, sumusuport kay Kim Chino. Pero grabe, feeling ko talaga nag-birthday ako sa Jollibee party. Alam niyo yung kiddie party, tapos kailangan mo i-accommodate yung mga bisita. Wala ka pa kasi nun, Boy D . Wala, hindi pa na-hire si Boy D . Anyway, mahal, oras natin. Ay, oras na pala. 7:50. Pero huwag kayong mag-alala pala. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. Kaya tumutok kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Angie. Habang sumusulat po ako, nangangatog ang kamay ko dahil 5 taon ko nang tinitiis, kinikimkim, at tinatanong ang sarili ko kung may karapatan ba akong masaktan at umiyak sa sitwasyon ko ngayon. Kung bakit, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. 16 years old lang po ako nang mabuntis. Bata, walang alam, walang direksyon. Ang pinakamabigat, walang kakayahang magtaguyod ng buhay na ako mismo nahihirapan pang unawain. Kapag nanganak ka pala ng hindi handa, hindi lang katawan ang bibigay. Pati puso, pati isip, pati pangarap. Nung araw na yon, tumigil ang mundo ko sa takot. Sa sobrang takot, hindi ko kayang tingnan sa mata ang batang niluwal ko sa mundo. Doon pumasok ang ate ko. Siya yung unang tumindig at umalalay sa akin. Hindi naman niya inangkin ang bata. Sinalo lang niya ang lahat ng responsibilidad. Gatas, diaper, bakuna, gamot kapag nagkakasakit, puyat. Si ate talaga ang naging unang lakas ng anak ko. Ako yung dumadalaw lang. Parang tita na wala namang ginagawa kung hindi magpakitang tao paminsan-minsan. Parang bisitang nag-aabot ng laruan tapos uuwi ng walang responsibilidad. 5 years old na siya ngayon. Masigla, matalino, malambing. Alam naman niyang ako ang nanay niya pero si ate ang tinatawag niya mama. Dati lagi pang kinokorek ni ate. Tumigil lang nang sinabi kong hayaan na. Kapag umiiyak siya, si ate ang hinahanap niya. Kapag natatakot, kay ate yumayakap. Kapag may star sa school, kay ate pinapakita. At ako yung nasa gilid, nakangiti, kumakaway, nagpapanggap na hindi natutunaw ang puso. Masakit. Sobrang sakit. Alam ko sa sarili kong kasalanan ko. Hindi ako handa. Hindi ako tumayo bilang ina sa panahong kailangan ako ng anak ko. Iniwan ko siya sa bisig ng iba at yun ang minahal niya bilang tunay na ina. Mahal ko ang anak ko. Mahal na mahal. Pero hindi ko alam kung paano ko siya mababawi. Hindi ko alam kung paano ko mabubuksan ang puso niya para kilalanin ako bilang tunay na nanay. Hindi ko nga alam kung karapat-dapat nga ba akong tawaging ina. Alam ko namang hindi ko na maibabalik yung 5 taon na nawala. Hindi ko din naman pinipressure yung ate ko dahil siya ang dahilan kung bakit buhay at masaya ang anak ko. Sana lang matulungan niyo akong maintindihan kung paano haharapin ang sakit na nararamdaman ng isang inang piniling maging bata nung panahon na dapat nagpakananay na siya.
May paraan pa po ba para bumawi? O huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Angie. Hindi Nalulungkot madali, 'di ba? Nakakalungkot, Angie. Nakakalungkot. Yung kwento mo. Pero gusto ko yung sinabi ni Angie sa last part, which is, may paraan pa po ba para bumawi o huli na ba ang lahat para sa isang tulad kong natakot sa responsibilidad? Na pick up ko lang yung word na natakot. Iba po yung natakot sa natatakot. Okay? So natakot is it's in the past. Aha. So hindi mo sinabing natatakot. So obviously, for now, I think ang dating sa akin, willing ka na talaga to take on the responsibility. 'Di ba? Natakot ka noon kasi naman 16 years old. Ako, Jegs ako nung 16 ako, hindi pa ako nagkakaregla. Akala ko ang lalaki ko eh. So ibig sabihin, there are people na hindi pa nagre-regla at 16. May mga taong hindi pa nag-develop yung dibdib. May mga taong tama. sobrang binibaby pa sila ng magulang nila at 16 years old. Kaya naturally, hindi normal para sa kanila at hindi talaga sila marunong na mag-alaga ng baby. So gets natin yung natakot ka sa responsibilidad. And it's a form of survival instinct ng utak natin, ng brain natin para tumakas sa pressure. It's a trauma flight response yan eh. So nag-flight ka. Oo, yung tumakas. Kasi sa totoo, sa edad na 16, hindi mo alam kung anong gagawin eh. Correct. Kami nga sa edad na 40, minsan hindi pa namin alam kung anong gagawin. Totoo. Ako, I'm just so happy na may mga tao tayong natatanungan. Kasi may mga bagay na hindi pa rin natin at this age alam kung anong gagawin or hindi tayo sure kung tama ba yung gagawin namin. 40 na yun. Correct, oo. Maraming dinaan ng problema, maraming dinaan ng pagsubok at utang na loob naman dapat natuto na. Pero nagtatanong pa rin. What more yung 16? Correct. And it's a basic response talaga na 'di ba pag may naniningil sa'yo, nagtatago ka, 'di ba? Kasi natatakot ka. Dahil hindi mo alam kung ano ang gagawin mo kasi nga hindi ka equipped. Correct. Hindi ba't kapag ka dumating ang maniningil, tas equipped ka naman? Oo. Haharapin Bring it mo. on, di ba? Magkano ba yan? Magkano ba yan? Bibigay ka pa ng tip. Totoo. Baka pakapihin mo pa. Oo. Nandyan yung maniningil. Oo. Parang yung responsibility mo as a parent, diba? Pero hindi ka handa, hindi ka equipped, bata ka, Ayan. wala kang maiambag. Ayan. Pero alam mo, na-happy ako kasi wala sa kahit saang part of this kwento ng Mahiwagang Burnay na sinabi mong nagalit ako sa ate ko. Which is a totally good thing. Hindi ko rin narinig yung, at hindi ko rin naramdam yung, maaaring may konting selos, pero mas ramdam mo yung appreciation mo para sa ate mo. Kasi, ang ate mo ay representation din ng lahat ng ibang mga guardians, lahat ng ibang mga second parent na tumutulong para maitawid ang pagpapalaki ng anak. So very good yan. Whether it's your ate, isang tita na tumutulong sa kanyang pamangkin, or teacher, or yaya, nani, kasama sa bahay, Correct. angel, 'di ba? Help sila eh. Huwag Ayan. natin silang iisipin as competition. They are help. At maganda yung sinabi ni Angie na hindi ko naman pinipressure yung ate ko kasi yung ate ko ang dahilan kung bakit lumaking masayahin ang anak ko. That's so very good kasi talagang na-appreciate mo yung responsibility na sinalo ng ate mo. Ayan, and Angie, yung tanong mo na huli na ba, it's not too Hindi. late. Kung paano mo to sisimulan, actually you start with yourself. Yan. Kasi ako nakikita ko you are being too hard on yourself. 'Di ba? Dahil sa nagawa mong mistake in the mistake past. dati. Tingnan mo, ano ba yung sabi niya dun sa una? Yung pagsaway lang doon sa ate mo na ay sige, okay lang yan. So parang feeling mo na, kasi total kasalanan ko correct. naman. Oo. Feeling mo talaga hindi ka deserving. Oo, yan. Yung pagsabi sa iyo na yung pagtawag sa ate mo ng mama. Oo. Parang hinayaan mo na lang kasi Oo. feeling mo hindi ka deserving. Kasi in fairness sa ate mo, kinokorek niya na, hindi, mama ang tawag mo. So, ikaw mismo yung kasi again, don't be too hard on yourself. Kasi kung hindi mo sisimulan yan sa sarili mo, hindi mo magagawa yan sa anak mo. Patawarin mo muna yung sarili mo. Yun ang pinaka-first step talaga. And I think naman, yung the fact that she's acknowledging lahat ng mga nangyari sa kanyang buhay. She's acknowledging, si Angie is acknowledging, alam niya at aware siya na may pagkukulang siya. It's a first step.
na nagsasabing gagawin ko na ang pwede kong gawin. Correct. So, don't be too hard on yourself. Sabi nga ni Jegs, sabi mo rin, Angie, na hindi mo na maibabalik yung 5 taon. Oho. 'Di ba? Pero it doesn't mean na hindi ito madadagdagan ng 5 taon at 5 pang taon Correct, at oo. susunod na 5 pang taon. And 5 years old, nasa building ano pa rin din yan eh. Kasi hanggang importante, crucial kasi sa mga sa bata, yung presence ng magulang, yung hanggang 7 years old. Hanggang 8, parang Oo, ganyan. Yung dyan forming, kasi- yung oo. formation years. Oo, diyan kasi nagfo-form talaga yung ano, yung role playing ng bata. So, it's not too late talaga. Tsaka bata yan, alam mo Oo. yun, formation, para bang tinapay na madaling i-mold. Oo. Yung anak mo na yan, pwede pang i-mold yan. Oo, tsaka yung brain nila parang sponge pa yan eh. Yes, ina-absorb Kung- nila oo, lahat ng ina-absorb mga nila. pwede nilang ma-absorb, Correct, 'di ba? oo. Yung ganong klaseng extent. Tsaka alam mo, tingnan mo nga tayo, 'di ba? Kahit nung lumaki na tayo, nung medyo tumanda na tayo, dati nanay lang natin yung tinatanungan natin ng advice. Nung medyo lumaki na tayo, may gusto na natin kausapin yung teacher natin. Oho. Nag-open up na tayo sa tita natin. Oo. Kasi nakikita natin na may mga ibang tao sa paligid. Correct. So, yun yung tatandaan mo na hindi naman naka-zone in lang ang anak mo dun sa ate mo. Ayan, Hindi. So, ngayon, pakitang gilas ka na din. Kaya ko rin sinasabi na, Angie, na don't too hard on yourself. Kasi baka may thinking ka kuminsan na gusto mong magpakananay, feeling mo na baka masasapawan mo yung ate mo. Baka may ganung thought na ay baka parang inaagawan mo ng posisyon yung ate mo. Kaya Sana dapat, walang ganun. oo. Sana din walang ganun si ate ha. Hopefully Oo. wala rin ganun si ate na parang bakit parang ngayon mo inaagaw samantalang Yan. hindi ka pa responsible. Pero scriptwriter lang kami ni Diego. Hindi naman namin alam kung yan ang mga tunay na damdamin ni Oo. ate. Kung gusto mo magpakananay, talagang ipakita mo yung pagkananay mo at kalimutan mo na yung past. Ang past dapat is mag-motivate sa'yo kung paano mo ipakita yung love. Oo. Hindi dapat yung hahatak sa'yo pabalik na hindi mo gagawin ay baka ganito. Ako may nararamdaman akong kung bakit hindi mo nagagawa. Kung Kasi bakit si ka ate, nagtatanong eh. oo. Oo. Hindi, pero alam mo, ang tanong dito, baka naman in-overthink mo lang yan. Yan Baka yung naman, sinasabi diba? ko. Baka naman si ate is just there. Talagang she's just being an Oo. ate na inaalalayan ang kanyang bunsong kapatid Oo. na minsan ay nabuntis at hindi alam ang gagawin. Yan naman ang laging role ng big sister. Correct, oo. Ganon. Yung guilt feeling kasi kuminsan yun talaga din ang Kumakain, kumakain oo. sa atin eh. Na wala namang iniisip yung ibang tao, pero dahil nga, guilty ka, oo. na yun yung parang feeling mong iniisip nila. Oo, Hindi. binibigyan mo ng ibang interpretasyon yung ginagawa ng ibang tao kasi nga guilty ka eh. Ngayon, kung halimbawa parang hindi mo alam kung paano ka magsisimula, no? Hindi naman kasi kailangan na parang kunin mo siya agad. Oo. 'Di ba? Or may mga rules ka na kagad na or tawagin ka na agad na mama. Pwede namang mag-umpisa ka sa mga small gestures Nagkakwentuhan habang kumakain. Yes. Una siguro magkatapat kayo, and then eventually katabi mo na. Alam nyo- Mag-tutor ng Correct, mga oo. magturo-turo Diba sa ng inyong, colors. sa inyong mga nanay, napakahalaga yung yakap, yung touch ng isang nanay. Kasi So, yung ganon na yung dugo paunti-unti. ng bata talaga, kahit sabi mo hindi lumaki sa'yo, mararamdaman niya yan. Di ba nga may lukso ng dugo na Oo, tinatawag? yeah. Na minsan kahit maraming taon na hindi magkita, Oo. di ba? Alam mo itong usapin na ito, ay struggle din na napakaraming OFW. Di ba? Kung papaanong maibabalik nila yung closeness sa kanilang mga Ayun, anak na totoo. iniwan nila na maraming taon. Correct, Di ba? oo. Pero hindi siya, it doesn't end there eh. Hanggat na actually, sa totoo lang, hanggat nabubuhay yung anak mo, nanay ka niyan. Tama. 'Di ba? And you will continue to be her mother Oo. as long as she doon lives. mo makikita yung amazing kung paano tayo ginawa ng Diyos na nakalink tayo. Kahit siyempre, yung lukso ng dugo na yan. Totoo. Di ba? Yung Kung paano. love, yung connection. Galing, Di ba? eh. Hindi ma-explain ng science din yan Hindi kuminsan talaga. eh. May mga bagay talaga na hindi maipaliwanag ng siyensya. At sabi nga daw nila, nasabi ko na rin to noon na closest daw, hindi naman to God's love is a mother's love. Parang kung gusto mong isipin, a mother's love or a parent's love, Oho. love ng magulang. Yan, Actually, kasi kaya magulang nga, naman natin si Oh, si God. how do we address God? Father, di ba? Pag nagpipray tayo, Father, magulang. Correct. Ganun yung nature niya. So, ganun din. So, kaya mo yan. Oho. Unti-unti. 'Di ba? Little by little. Small steps. And Correct. then take each day at a time. Oo, wag mong bibiglain na biglang
i-recognize ka niya. Oo. Diba? Kasi absent ka for the past 5 years. Pwede ka maging present for the next 10 so many years. Oo. 20 years, or Ayan. 30 years. Correct. Nung Oo. patay na kaming lahat, buhay pa kayong dalawa. Basta habang nabubuhay siya at Oo. nabubuhay ka, Ayan, tama. pwede ka magpakananay para sa kanya. Correct. And this is also a reminder para sa lahat na mag-iisip-isip muna. Kasi ang Yan. kawawa lagi po ay yung bata. Oh, yung lesson din dito na wag puro Wag puro eme. Oo. Aral muna bago lande. yan, pag-isipan ng mabuti kasi yung consequence, hindi nyo matatakasan yan. At etong pinagdadaanan ni Angie is the consequence. Part Oo. of the consequence. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Ayan. So, salamat. Medyo mabigat to para sa mga nanay. Ha? Correct, Nakakadurog totoo. ng puso yung ganito. Totoo, gets natin. Diba? yan. Alright, Ramdam mga natin. kabisyo. Dito pa rin po ang kumikinang na tambalan. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want. At ikaw na puro reklamo na walang lumalandi sa'yo, wala kang love life. Ang akin lang naman, hindi ka kasi kumikilos. Nagbabalik na po ang spicy opo mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo kanina, mahal, totoo yun na minsan na masyado ka nang dedicated sa trabaho mo, masyado ka nang goal-oriented para yumaman, pero nakakalimutan mo na ang essential sa buhay. Yun ang pag-ibig, love life, at kahit gaano man karami ang pera mo, ay naku, sinasabi ko sa iyo, hindi ka kayang i-cuddle niyan.
Kaya kailangan din natin minsan lumandi, 'di ba? Kailangan din natin talaga kumilos. Kailangan natin makipag-date, kailangan nating makakilala ng ibang tao, hindi yung puro manubela ang nasa harapan mo o di kaya yung mga paninda mo o di kaya yung mga trabaho mo, laptop mo ang nasa harapan mo. Ay nako, hindi uusad ang iyong buhay pag-ibig. 'Di ba? Kaya ako talaga concerned ako at di ba nga sabi ko tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig. Ano yung bibigay ko? Ibibigay ko yung mga basic landi tips para mawala na or maputol na yung tagtuyot sa iyong pag-ibig. O, recap na tayo ha. Sabi ko kanina, mahal, unang landi tip. Ay nako, basic na basic. Basic na basic, syempre kailangan mo maligo. Ayan yung problema, lalo na magiging tag-ulan na, 'di ba? Napapadalas na yung ulan-ulan na 'yan. Ay sinasabi ko sa inyo, mahihirapan ka maligo kasi malamig. Pero kung kayo ay makikipag-date, kung ikaw ay looking forward makakita ng ibang tao, definitely ligo-ligo rin. Hygiene ba? Hygiene. 'Di ba? Dapat kung gaano kayo kabango, kung gaano kayo kaayos, kung gaano kayo kagwapo o kaganda sa picture, kapag na-meet kayo ng kadate nyo o nakita kayo in person ng posibleng maging jowa nyo, consistent, mabango at presentable, di ba? Hindi yung sa personal, magugulat na lang, magkakagulatan na lang, amoy pa lang nananapak na. Ang pangalawa, mahal na basic tip sa paglandi. Sabi ko kanina, ay nako, mag-ipon. Make sure na may budget tayo sa paglandi. Ayun yung gusto ko sabihin talaga. Kapag kayo ay makikipag-date, kailangan nyo magbayad sa restaurant, kailangan nyo magbayad ng panggas o di kaya papunta dun sa venue. Definitely, kailangan din ng budget allocation kapag kayo ay makikipag-date o lalandi. That's a basic tip, di ba? Kahit kaya mo magbayad, ikaw personally, kahit kaya mo magbayad, syempre, ayaw mo naman na buraot yung first date. Diba? Nakaka-turn off yun kapag ba first date nyo pa lang, unang kita nyo pa lang ay talaga nga namang ikaw na bahala Ano yung pakitang tao man lang na hati tayo, pakitang tao na sige, ako naman nag-aya, ako magbabayad. Diba? So make sure na para matuloy naman at maudlot na yung pagka-single, maputol na yung pagka-single mo. Make some budget allocation. Diyos ko, ang dami mong tinatrabaho, lagi kang sumisweldo. Maglagay ka man lang or magtabi ka man lang para sa landi. Di ba? O ito, pangatlo't panghuli, mahal. Isa pang basic landi tip ni Kim Chino ay have some personality. Ano ibig sabihin nun? Basic na basic. Huwag ka naman boring. Diba? Have some color. Kung kunwari nakipag-date ka at nagkaroon kayo ng conversation, diba? Have a personality, have a spice. Hindi yung laging siya yung magbubuhat ng conversation. Diba? Mapachat man yan or in person. Might as well magkaroon ka ng contribution. Ano yung mga contribution na yun? Pwedeng sense of humor. Diba? Diyos ko, ang normal na nga ng venue nyo, ang normal na nga nung araw, definitely you have the responsibility to make it easier, lighter, and entertaining. Kaya dyan napapasok ang sense of humor. Iba ang dating sa mga tao ng talaga nga namang funny, witty, na talaga nga namang kaya nilang dalhin yung conversation, na kahit magtusok-tusok lang tayo, kwek-kwek lang tayo, kayang dalhin. Kasi meron kang entertainment factor. And it's a tip na talaga nga namang dapat ilista mo kasi sa panahon ngayon, marami nang nangyayari, maraming problema yung pwede mong makasalamuha. Ay nako, be the one na talaga nga namang makakapagpasaya, makakapagpangiti sa kanya. Diba? Kaya kayo dyan na walang personality, ay nako, kayo dapat ang mag-adjust. Gawan nyo ng paraan para mahanap nyo yung personality nyo na yan. Diba? Make sure na lumabas ang sense of humor nyo kapag nakikipag-date kayo, kapag lumalandi kayo. Para naman, 'di ba? Para yung love life mo ay madiligan, yung love life mo ay mabuhay, magkaroon ka ng ibang interaction sa tao, magkaroon ka ng ibang hobby at syempre magkaroon ng kabembangan.
Aminin mo, ang dalas mo na magkamay. Anyway, mahal, oras na naman pala para ako'y sumibat. Maraming salamat sa mga Tawa ako dun sa kamay. Anyway, maraming salamat po sa mga nakinig kay Kim Chino. Huwag kayong mag-alala. Bukas ulit 6:09 tayo, 6 to 9 p.m. At sana itong mga landi tips na to ay talaga nga namang ma-apply mo sa iyong love life at hindi ka na maging tuyot. Sige na mahal, balik na tayo sa Rakrakan Music. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin si Nataytan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nung isang araw, nagmamaneho sa kuba. Metro's #1 Love Radio. Basic!